Okay, hello and welcome sa Russia TV, no? At sisimulan na natin um ang ating program ngayon. At actually bakit kami natagalan dahil meron pa kami mga hinihintay. However, ito na nga yung problema pag marami yung participant, hindi natin inaasahan na makadalo on time yung ating mga debater. However, tuloy-tuloy pa din tayo. Sa ngayon, isisecure ko muna yung tatlo. This is 3 versus 3. However, kung merong humabol kasi matagal pa yan eh. So baka dito sa pinakaibaba, pwede pa silang humabol dyan. So ang maglalaban ngayon sa Trinity ay si Pastor Alexander Santos ng Baptist, si Boy Letra ng Catholic, at si Pastor Wimpitan ng Born Again. At lalabanan na ito naman yung mga anti-Trinity, si Dawood ng Islam, si Ustad Ali Javier ng Islam, at saka si Pastor Pipito ng Zion. Ayan. So, before natin simulan ng ating talakayan, gusto ko munang batiin kayo ng magandang gabi sa lahat. At sana ay ma-enjoy ninyo ang aming programa ngayong gabi na ito. Ang rules lang natin mga kapatid ay this is alternate. So ang unang magsasalita Trinity, sa Trinity na side, at ang susunod ay yung anti-Trinity. So balikan lang, at meron tayong tatlong stages. Meron tayong first presentation, meron tayong rebuttal, at meron tayong final conclusion. At kayo na yung magja-judge doon. Pwede kayong mag-comment kung sino yung pabor, sino yung mas malakas na mag-present. So, ganun lang tayo mga kapatid. Ayan. So, sisimulan na natin. Tigpo 5 minutes ito. At sisimulan natin sa aking listahan kung sinong mauuna. Unahin ko si Pastor Alexander Santos ng Baptist para sa Trinity stand. Pastor, paki-unmute. Naririnig niyo ako? Yes, dinig. So, 5 minutes, unang presentasyon sa Trinity, Pastor Alexander Santos ng Baptist. Your time start now. Thank you. Magandang gabi, magandang araw. Brother Rasha, pakibigyan mo ko ng 1 minute. Hindi ko kasi nakikita yung time. Okay, unang-una sa lahat, ang pag-aaral ng Bible ay hindi basta-basta. Kailangan maunawaan mo kung ano ang wisdom ng God. Hindi ibig sabihin nito ay lalagpasan mo ang pag-iisip ng Panginoon or ng Diyos or ng Lord. Pag hindi mo naiintindihan kung paano makipag-deal ang Diyos sa tao, hindi mo maiintindihan ang Bible. There's only one verse, I think, I haven't checked all of them, but I have not seen one. It says in 2 Timothy 2:15, study to show thyself approved unto God, a workman like us, not to be ashamed. We need to divide the word of truth. Ang ibig sabihin nito, we have to study the whole book. We have to know who God is dealing with. Sa mga kalaban namin, ang sasabihin nila, mostly Old Testament. Mostly Old Testament. Pag ang dealing ng Panginoon sa Jews, tandaan nyo God is dealing with the nation of Israel for Him to be known as God. Okay? As God. So ang ibig sabihin nito, dali lang Ang ibig sabihin nito ay wala pa doon si Jesus Christ. Hindi pa siya bumababa as tao, hindi pa nagmamanifested as a flesh. So, pag inintindi niyo yung 1 John 5:7, ito ang sabi, for there are 3 that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these 3 are one. These 3 are one. Pag binasa mo to sa Old Testament, wala kang makikitang 3 in 1. Pero pagdating sa New Testament, dahil manifested na siya in flesh, meron ng 3 and 1.
the Father, the Son, and the Holy Ghost. And what is this three persons' name? He is God. He is the Lord. Ngayon, sa Revelation, sa Ezekiel 20:19 through 20, Old Testament, he said, I am the Lord, your God. Walk in my statutes and keep my judgment and do them. Who's talking here? Lord thy God. Okay? Pagdating sa Matthew 4:6-7, ito ang sabi ng Lord sa demonyo. Sino yung nagsasalita? Ang demonyo at ang Lord. Sino yung Lord na to? Si Jesus. Anong sabi? And said unto him, this is New Testament, okay? Earlier I read Ezekiel. Jesus is not here. He said, I am the Lord your God. Walk in my statutes and keep in my judgment and do them. Hindi ko nabasahin yung 20 doon. Sa Matthew, ito sabi, and said unto him, this is the devil speaking, if thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, he shall give his angels charge concerning thee. Hindi ko na itutuloy para malit. Sa 7, ito ang sabi ni Jesus. Jesus said unto him, sinabi kay Satan, it is written again. Sinabi na niya kasi kanina thou shalt not tempt the Lord thy God. So, sino yung tinetempt ni Satan? Thank you. Ano ang sabi ni Jesus? Thou shalt not tempt the Lord thy God. Sino yung nagsasalita? Si Jesus. Sino yung nagsasalita sa Old Testament? Ang Lord. So ngayon, ano ang sabi sa ano? Ano ang sabi sa 1 John 5:7? For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. In Old Testament, you won't see three in one. In New Testament, you will. You know why? Because you have to study the whole Bible to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. You have to dispense it to the right group of people at the right timeline. Or else, magugulo kayo at magiging confusing lahat. Mapupunta kayo doon sa area na kailangan maraming asawa. It's okay. Dito sa area dito, kailangan isa lang ang asawa. So marami kayong makikita dyan na righteousness of man instead of righteousness of God. What do you need to do? You have to study more, and you have to study more. And that's what I did. Kaya nga, ang nalalabasan nito ay hindi maling aral. Okay, so yan yung unang presentation ng ating Trinity. Dako naman tayo sa anti-Trinity, si Ustad Ali Javier naman ng Islam. Ustad, pa-unmute, Bro Ali. Bro Ali, naka-mute ka, bro. Yes bro, dinig niyo pa ako dyan. Okay. So, 5 minutes, bro, first presentation sa ating anti-Trinity. Teka, time stop muna ha. Okay na, Ustad? Okay, thank you Brother Rasha. Okay, 5 Malinaw minutes. ba yung tinig ko dyan? Yes, malinaw, malinaw. Okay, thank you. Assalamualaikum sa mga kamusliman. Magandang sandali sa lahat nating mga kababaeng hindi Muslim. Maraming salamat din sa ating moderator si Brother Rasha sa Rasha TV at isinabay kami rito sa usaping katulad nito. Trinitarian versus Oneness po ba yan o Tauhid? Mayroon po akong mga 5 criteria sa pagiging stand ko sa bilang isang Muslim. Nagtuturo po kami na isa lamang ang Diyos at hindi po Trinity o ano pa mang tinuturo ng Christianity ngayon. Unang criteria, ang relihiyong tunay ay siyang relihiyon din ng mga sugo at propeta ng Diyos. Siyempre kung hindi yung itinatag lang kung kamakailan na dumating, kundi ang mga propeta ng Diyos ang siyang sundan natin yung kanilang yapak. At siyempre makikita natin yung versikulo, mababasa po yan sa Quran 42 verse 13.
42:13 ng Quran, Syara'a, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Syara'a lakumuddin ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa hanggang sa dulo ng bersikulo. Ang meaning niyan, itinagubilin ni Allah subhanahu wa ta'ala, itinagubilin ng Diyos kay Propeta Muhammad, peace be upon him, ang relihiyon na itinagubilin o itinatag, isinagawa at sinunod ni Propeta Noah nung kanyang kapanahonan, na siyang itinaguyod, itinatag ni Propeta Muhammad sa panahon nating ngayon, na siya namang itinagubilin o ginawa, sinunod ni Propeta Abraham, at ni Moses at ni Jesus. Nabanggit ang mga apat na mga propeta kabilang si Propeta Muhammad kung saan ang relihiyon nila ay iisa. At mabasa yan doon sa chapter 3 verse 19 ng Quran, Islam po yung relihiyon nila. Alam natin na ang mga propeta ay sila yung inutosan ng Diyos, isinugo ng Diyos. Hindi pwede na magkakaiba sila ng pananampalataya. Okay. Pangalawang criteria, si Allah subhanahu wa ta'ala o pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ipinangaral ng lahat ng mga propeta sa kanilang kapanahonan, maging anuman ang kanilang lingwahe. Kasi nga ang pangalan ng Diyos ay hindi nabago, hindi translate, hindi mapapalitan. Mananatili to preserve eka nga the sound. Kung basahin ninyo ang 16:36 ng Quran, Allah ang ipinangaral lahat ng mga propeta, na siya namang mabasa sa Hebreo 1:1 ng Biblia. Ang Diyos ay nangusap sa mga kanununuan natin sa bawat henerasyon sa pamagitan ng mga propeta, kaya't lumakad tayo sa kanilang landas doon sa Jeremiah 6:16. Ang landas na tinutukoy ay hindi literal, kundi yung kanilang ginawa. Partikular, huwag kumain ng baboy, may balbas ang lalaki, magtalokbong ang babae, mga ganyan. Magpatira pa sa dasal, maghugas muna. Ginawa ni Abraham, ni Moses, ni Joshua, at lahat ng mga propeta halos biblical. Pangatlong criteria, hindi marapat na Trinidad o Trinity ang turo ngayon sapagkat hindi yan itinuro kahit sinong propeta. Walang mabasa sa Quran ni sa Biblia na malinaw. At hindi rin lahat ng Kristiyano ay nagtuturo ng Trinidad, kundi tinuturo nila ay isa lamang ang Diyos. Yung ibang mga Kristiyano, samantalang yung iba ay Trinity. So, sino ang paniniwalaan natin sa kanila? Kaya may Quran na maglinaw sa atin kung saan ipinanaog ang Quran, ibinigay sa huling propeta Muhammad, peace be upon him. Kaya't mabasa ngayon sa Quran chapter 4 verse 171. Thank you, Brother Rasha. Chapter 4 verse 171, kung inyo pong basahin, mag-sit kayo. Sabi diyan, huwag kayong mangaral ng Trinity o Trinidad. Yung bang itinuro o narinig natin sa mga katuruan kung saan ngayon ay naglipanan na mayroong mga ganyang uri ng katuruan samantalang ang tinuro ng mga propeta ay iisa ang Diyos. Mabasa sa Deuteronomo 6:4 sa turo ni Propeta Moses, isa ang Diyos. Sa turo ni Jesus, 12:29 ng Marcos, isa ang Diyos. Siya naman tinuro ng Propeta Muhammad 112 verse 1 ng Quran. Mahirap ba na ituro ni na Moses, Jesus as Muhammad na tatlo sa isa ang Diyos? Hindi. Kaya ang turo nila is isa. No need ang calculator para mag-solve tayo, pang mahirapan tayo. Kasi very simple. Thank you, Brother Rasha. Okay, yan yung Ulit stand naman natin ngayon. sa Okay. anti-Trinitarian. At dako tayo sa stand naman ng Trinity. Si Boy Letra naman yung tatayo bilang first presentation. Start na, bro. Yes bro, 5 minutes. Check. Bro. Alright. So, yun na nga ba yung sinasabi ko, no? Pag anti-Trinity, meron niyang tinatawag na Stroman fallacy. Ano po yung Stroman fallacy? Iyan po yung misrepresent yung view or stand ng katunggali. Stroman fallacy. Bakit ko po nasabi? Lagi sinasabi na Trinity ay tatlong Diyos, no? Pagka inaral nating mabuti, no, in a logical sense, pag sinabi pong Trinity, iyan ba ay plural form para sabihin nating marami yan?
Ang Trinity po ay singular form. Ang plural form ng Trinity ay Trinities. So dito na natin i-argumento, wawalakin na natin yung ganyang klaseng Stroman fallacy. Yung Quran 573, diyan mo makikita na merong kamalian yung Quran. Bakit? Sinabi niya na yung Trinity ay tatlong Diyos. So that is a false accusation. Exodo 20:16, huwag kang magbintang ng maling patotoo sa iyong kapwa. Bakit? Yung Trinity niya tatlong Diyos. Ang Trinity po ay isang Diyos, malinaw po yan, tinanggap po namin ng Biblia. Efeso 4:4, 5 hanggang pababa, maraming talata ng Biblia. So, alamin natin yung Trinity. Ang Trinity, nasa Biblia po yan, letra po letra sa original na salin. Diyan po na-derive yung salitang Trinity. Saan? Dito sa, mag-open cam ako, i-close ko muna itong kay Tatay Pipito, yung Pag binasa natin dito sa sulat ni Apostol Juan, unang Juan 5 talatang 7, Douay Rhymes Version, Catholic, and there are three. So meron daw tatlo, who. Yung who, kinakapit po yan sa person. Three who gave testimony in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three ba nakalagay dito? Meron ba nakasulat dito? 3, letra po letra. Ang nakasulat po dito ay 1. And these three are 1, letra po letra po. Hindi dito sinabing these three are 3. Walang sinabing ganyan. Huwag yung dagdagan yung salita ng Diyos. Yung sinasabi na nagsimula lang daw kay objection na ang Trinity ay nagsimula lang kay Tertullian, ayan po ay malaking kalokohan. Kasi si Tertullian po ay father of Latin Christian. Ibig sabihin, hindi Trinity yung term na ginamit niya. Ang ginamit niyang term ay Trinitas. So, ang ibig sabihin, pag binasa natin yan, siya lang yung nag-develop ng term ng early doctrines ng Christian. Simula pa ng kala Apostol Juan. Na nanggaling yung salitang Trinity, kinuha niya. Ibig sabihin, tatlo ay isa. Or tres unitas sa Latin. Tres unitas. Kaya nga Trinitas. Pag sinabing tatlong Diyos, hindi yan Trinitas, Trinitates po yan. Trinitates, letra po letra. Trinitas, hindi naman Trinitates. So, mayroon talaga Stroman fallacy. Yan lang ang mahabol nyo dyan, no? Stroman fallacy, we believe in one God, no? Yun ang confess namin yan. Nasa CCC namin yan, nasa Biblia po namin yan, no? Yung tres unitas, nanggaling yan sa Greek word na tres he is, na tatlo na isa, letra po letra. Ayan, no? Letra po letra dito, senyor. Ang linaw dito. Ngayon, yung hanapin nyo yung salitang Trinity sa Bible, hindi naman English yung sulat ng mga apostol. Greek yan, natural yung Greek. Doon mo hahanapin kung saan galing na-derive yung Trinity na nanggaling sa salitang Trinitas. Yung Trinitas, singular form lang po yan. Pag sinabing marami yan, Trinitates. So, ibig sabihin ng Trinitas, nanggaling yan sa tres unitas, tatlong nagkaisa. Ano yung tatlong nagkaisa sa Biblia? Letra po letra. Father, Son, and the Holy Ghost. Or the Father, the Word, and the Holy Ghost. 1 John 5:7, letra po letra. Sulat ni Apostol Juan. Ito, meron akong Greek dito. Ayan, sabi dito. Ano ba nakasulat dito? Tres he is. Pag binasa nyo kung saan na-derive yung word na Trinitas. Sa tres time na. Okay, yan yung unang stand ng pro-Trinitarian. Ni Boy Letra naman yan ng Catholic. Dako naman tayo sa anti-Trinity kay Brother o Pastor Pipito ng Zion Church. Anti-Trinity. First stand ito. Pastor? Okay, magandang gabi sa lahat na nandito. Ito po ang lingkod na nagtunay na Christian na nagtuturo ng nag-iisang Diyos. So bagamat ako, kapatid, ay Trinitarian yung pinanggalingan ko, yung author ng textbook namin, si Merv Perlman from Assemblies of God, siya mismo ang may sabi na the doctrine of Trinity has been invented. Kaya namulat ng aking mga mata nang pinagtuunan kong pansin pag-aralang mabuti ang mga nakasulat talaga sa Biblia. So ngayon, ang tindig ko po ay ang Diyos na nag-iisa, hindi po ito kinukumpos
ng tatlong persona o tinatawag na co-equal. Kasi sablay po ang Doctrine of Trinity, mga kapatid, ay tatlong persona sa nag-iisang Diyos. So, itong nag-iisang Diyos sa tatlong persona, ang sabi ng Trinity Doctrine, co-equal. So, sablay po ang co-equal kasi ang Panginoong Hesukristo hindi niya alam ang kanyang pagparito. Kaya sablay, napakaraming sablay. Ang sabi sa John 10:28, my Father is greater than I. Kaya sablay po ang Doctrine of Trinity sa salitang co-equality. So, the so-called Trinity, mga kapatid, na aral na tinututulan ko na ngayon, kasi hindi ito itinuturo from Old Testament at New Testament. Bagamat may nabasa ako dito, hindi naman ito masyadong tindig ko kasi labas ito sa aking panindigan. So, the New Encyclopedia Britannica says, neither the word Trinity nor the explicit doctrine as such appears in the New Testament, nor did Jesus and his followers intended to contradict the Shema in the Old Testament. Hear, Israel, the Lord our God is one. So, naunawaan ko ang Trinity dahil nanggaling ako dyan, hindi po tatlong Diyos ang Trinity. Ang Trinity po, nag-iisang Diyos sa tatlong persona. So, bakit mali ito, mga kapatid? Kasi ang Diyos na kinikilala natin ay tinuturo ng Biblia from Old Testament to New Testament, hindi po composed of three persons. There are many Bible verses that proves of His singularity. Mamaya tayo tatakol natin bakit nasabi ng Genesis 1:26 na let us. Ikumpara mo yung let us sa susunod na mga talata katulad ng Genesis 1:27 hanggang sa unahan, mga kapatid, singular form, he, his, I, and him. So hindi po maari na ang nag-iisang Diyos ay composed of three person. So ngayon, sino namang kasama ng Panginoong Diyos nang sinabi niya, let us make man in our own image? Ayon sa Genesis 1:26. Mga kapatid, nag-iimbento po ang Trinity dito sa Genesis 1:26. Nag-imbento sila na ang kasama daw ng Diyos, lumalang yung anak at saka Espiritu Santo. Mali po, mga kapatid. Wala pong ipahiwatig dito sa Genesis 1:26 na may kasama ang Diyos, ang nag-iisang Diyos. Bagkos may mabasa tayo sa 1 King 22 verse 19, the host of heaven. Kasi ang ating Panginoong Diyos, mga kapatid, nang lalangin niya ang lahat ng mga bagay. Of course, meron siyang mga anghel. Pag sinabi niyang let us, ang hindi ibig sabihin na kasama lumalang yung anghel. Kasi halimbawa, ang isang presidente, sasabihin niya ngayon, magtalumpati siya, ay gagawa tayo ng tulay o kasada, build. Ay hindi ibig sabihin dyan na marami ang presidente. So ang kasama ng Panginoong Diyos sa sinabi niyang let us ay host of heaven, council of angels. Pero hindi sila kasama sa paglalang. Bakit? Bakit ko nasabing hindi sila kasama sa paglalang? Sa Genesis 1:27, mga kapatid, He created them. Napakaraming talata, mga kapatid, kung ating basahin. Ayon sa Genesis 1:29, and God said, behold, I have given you every herb. Time. Okay, salamat po, kapatid na Rasya. Salamat. Okay, so ang susunod natin, dito na naman tayo sa Pro Trinity kay Pastor Wimpitan ng Born Again. 5 minutes ito. Okay. So, Pastor Wimpy, paki-on yung ating, Pastor? Oh, yeah. Nandito na ako. Sige, Pastor. Yan, 5 minutes. Okay, no. Pastor.
Okay na, maraming misconception sa Trinity sa Islam tsaka isang kapatid natin na Assemblies of God. No? Sorry, Assemblies of God, dati namin customer yan na tama ang katulad, naging kulto na. So, napasukan ng kulto. Sorry, kilala namin yan personally. So, okay. Ang Trinity ay bakit sino sabi sa tatlong persona? Ang Trinity, ang isang persona, may personality. May mind, will, and emotion. Nag-iisip sila. Kaya nag-uusap-usap sila eh. John 1:18, Jesus Christ spoke to the Father face-to-face. Nag-uusap sila. Proston Theos, harapan eh. Kung nag-uusap may harapan, wala ka bang isip, wala ka bang damdamin? Kaya hindi talaga naintindihan ng mga Assemblies of God anong Trinity kasi nasa power ng false doctrine ng Trinity. Pumasok sila sa Word of Faith cult. Dating customer namin yan. Okay? Ang Trinity, sabi rito, tama naman sabi ni Violet na ang Trinity ay one God lang. Pero sabi sa Bible, ang Trinity, ang bawat isa ay Diyos. Pero itong tatlong Diyos ito ay isa lang. So therefore, there's only one God. Yan ang misteryo. Pero sabi sa Bible, napatunayan, ang bawat isa, ang Ama, Anak, at Banal na Espiritu ay Diyos kasi ang Ama ay God Almighty, si Jesus ay God Almighty, the Holy Spirit is God Almighty. So ang Bible nagtuturo, itong tatlong God Almighty ay isang Almighty God lang. Yan ang misteryo, hindi pa pala ng Biblia kasi hindi nilubos sa piniliwanag. Kaya marami kayong misconception. Kasi ang dami sa inyo na nakikinig ng sasabi-sabi, tinurong sa kanya. Tulad sa akin, yung isang pastor na kulto, tinuruan ako. Nung pinag-aralan ko yung Biblia, mali pala turo niya. Nag-vision pa, nag-speaking in tongues pa, nag-lay hands pa. Nilay hands na itong building. Ito, Brad, mapapasa atin to. Ilang taon na ako? Almost, nasa 50s na ako. Ba't wala pa rin yung building sa kanya? False prophet eh. Mga Pentecostal na gano'n ng false teaching eh. Hindi ka lang propeta para mag-claim ng ganyan. Genesis chapter 1, verse 26, let us, Father, Son, and Holy Spirit. Ang Trinitarian ay mayroong tatlong Diyos. Babakas 27, and God said, ito tatlong Diyos na, iisa lang. Kaya nga, Echad. Diba? Echad. Diba? Composite one. Merong tatlong components na nag-iisa. So, hindi nga mapaniwala, kaya nga God yan eh. Kaya nga, ang Trinitarian doctrine ay merong tatlong Diyos, ay isa lang. So, therefore, there's one God. Isang Diyos sila samba. Ang Father, Son, Holy Spirit, equal yan. Dahil kung ano nagagawa ng Ama, nagagawa ng Anak, ano nagagawa ng Anak, nagagawa ng Holy Spirit. Genesis chapter 1, verse 2, the Holy Spirit was hovering over the waters. Ano ibig sabihin? Hovering. Habang iniingatan niya, nag-create siya. Si Jesus Christ, siya ang Word of God. Diba? Kung ang nagsalita ang Ama, sabi sa Genesis, let us make man, si Jesus created. Sabi sa New Testament, ang dami, John 1:3, diba? Nothing was created without Jesus Christ. Kaya Jesus Christ ay God din. Kaya co-equal yan. Kaya walang limitation yan. Power, position, authority is equal. At si Holy Spirit ay Diyos din. Sabi sa Job 33 verse 4. The Spirit of the Almighty, the breath of the Almighty gives me life and He created me. Job 33:4. Kaya maraming misconception dito, no? Yung iba kumukuha lang sa ibang mga Trinitarian doctrine, tulad ng persona, hindi naman maintindihan ano persona. Nakita lang yung persona, isip tao agad. Hindi. Ang Diyos may persona, hindi siya tao, may persona siya. Bakit? Meron siyang mind, will, and emotion. Kaya nga nung nilikha yung buong mundo, nag-iisip siya eh. May isip siya, engineer siya. Ito, ganun ang gagawin ko. Kung mapasin naman yung creation sa mundo, may structure, may system. Hindi ba nag-iisip yan? Kaya yung isa nagsabi ng mga kapatid na hindi daw Diyos si Yesu Cristo dahil mas greater daw ang Ama, false teaching yan. Yung kinot pong scripture, kulang. Sa chapter 14 na yan, sinabi ng Jesus Christ, my Father is greater than I am as human. Pero pag binasa pa baba, hiningi ng Ama ng permission ni Jesus para pababa si Holy Spirit. Si Holy Spirit ay Diyos din. Hindi ba Diyos yan? Kaya ba niya magpababa ng isang Diyos kung hindi siya Diyos? Ano sabi ng Ama? I'll send the Holy Spirit in the name of my Son. Sabi ni Jesus, the Father sends the Holy Spirit in my name. Heaven yan, langit yan, ha? Pinababa niya sa lupa. Di ba Diyos yan? Yan ang misteryo ng Trinity. Walang makakapaliwanag. Kasi nga, yan ang hindi nilubos sa piniwalag. So therefore, ang Trinitarian doctrine is, merong tatlong Diyos, itong tatlong Diyos na to ay isa lang. Therefore, we only worship one God. At sa langit, ang Ama, Anak, at Banal na Espiritu ay sinasamba. Take note, sa langit, sa lupa, ang Ama, Anak, at Banal na Espiritu ay sinasamba.
So therefore, ang Trinitarian doctrine is Time there's to stop. there's only one God. Yun lang. Okay, that is the Trinity for stand, no? Pastor Wimpita ng Born Again. Sunod natin si Pastor Lyndon Navarro ng Church of Christ, 33 AD. Sa anti-Trinity naman. Pastor? Dinig na po ba ako? Klaro, bro. 5 minutes, bro. First stand ng anti-Trinity. Sige, so magandang gabi sa lahat, no? So sa gabing ito ay papatunayan ko na itong doktrina ng Trinity, ito ay unscriptural ito, no? Ito ay gawa-gawa at haka-haka lang ng tao at bunga ng unspekulasyon ng tao. Una bis, ito yung Trinity or Santissima Trinidad. Ginawa po ito ni Tertullian, no? Isang Aprikano nag-imbento ng doktrinang ito at wala ito sapat na basihan pagdating sa Biblia. At pangalawa, hindi ito nakasulat letra por letra sa Biblia. Ito yung ginawa nilang basihan, Trinity daw. Sa unang Juan 5:17, ang nakalagay dyan sa King James Version na there are three names bear record in heaven, the Father, the blood, and the Word and the blood. So inassume ito na mga Trinitarian na ito daw ay Trinity. Mali. Una, wala naman nakalagay dyan Trinity. Ang nakalagay dyan, hindi Trinity. Huwag po nating dagdagan ang banal na kasulatan, mga kapatid. No? Kaya kung ano ang sinasabi ng Biblia, yan yung unawain natin. Yung dinagdagan nila ng niti, kaya ginawa lang Trinity. Mali po yan, kapatid. Wala pong salitang Trinity sa Biblia. Yung nababasa nila na there are three names bear record in heaven daw, yan na daw ang Trinity. Nakabasa ka lang ng Trinity na. Numbers po yan, yung 3. Sa Biblia mayroong 3, pero walang Trinity. At saka punta tayo sa essence na pinagdadaldal nilang Trinity. Kasi daw, ito yung Trinity ay isang Diyos at may 3 persona. Take note, mga kaibigan, mga nagsusuri sa Biblia, makinig po kayo. Very confusing doctrine ito. Para sabihin mo na may isang Diyos at may 3 persona. Sino maniwala na may isang Diyos at may 3 persona? Una bis, mga kapatid, ayon sa Juan 4, yung Diyos ay Espiritu. Espiritu yung Diyos. Wala ka namang mababasa sa Biblia na may 3 Diyos, may isang Diyos at 3 persona. Mayroon ka bang mababasa? Sa loob ng 31,102 na talata na sa Biblia, ni isa wala kang mababasa na one God but 3 person. Yan ay gawa-gawa ng mga ngayon, ng mga malilikot, na mga nagsulputan, na nag-aaral sa Biblia. Wala kang mababasa na one God and 3 person. Gawa-gawa lang yan. Yan ay spekulasyon. Na mga hindi alam unawain ang salita ng Diyos. Kasi daw ito yung one God. Biruin mo ito Ito yung confusing na tanong ko sa kanila. Kung tanungin mo sila ilan yung Diyos nila, may ilang mga Trinity na tumitindig talaga ng 3 Diyos. Pero yung majority sa mga naniniwala ng Trinity, pag tinatanong mo, pag binibilang mo yung Diyos nila, sasabihin nila, isa lang raw. Ang tanong, sinong Diyos yan na isa? Sinong Diyos yan? Kasi naniniwala sila na ang Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Espiritu Santo ay Diyos. So ilan ang Diyos nyo? Tapos sasabihin nyo, ilan ang Diyos? Bilangan nyo, ilan ang Diyos? Isa. Pag binilang mo, yung anak, Diyos, hindi. Diyos, isa. Yung ama ay Diyos, hindi. Diyos, 2. Yung Espiritu Santo, Diyos, hindi. Diyos, 3. Ilan ang Diyos? Ayaw nyo aminin. Mabuti pa yung mga naniniwala na 3 ang Diyos.
Ito yung mga naniniwala ng one God and three person, malaking kasinungalingan po yan, mga kapatid. O, kaya sa debate po, palagi naming sinisigawan niya sa debate na isa sa pinakamalaking kasinungalingan yan, na para sabihin mo one God and three person, that is a confusing doctrine. Napaka-confusing doctrine niya para sabihin mo one God and three person. Tapos pag binilang mo yung Diyos, isa. Sinong Diyos yan na isa? Yan ba ang Ama? Yan ang Anak? O yung Espiritu Santo? Sinong Diyos yan? Linawin natin mga kapatid kung sino talaga yung Diyos yan na isa na pinagdadaldal nyo. Time. O, kayong mga Trinitarian. Time na bro. O, sige, no? So, may part 2 pa to. Salamat. Yes bro. Sunod natin na magpe-present sa si Fernando Camacho ng Seventh Day Adventist. Okay na po. Okay. So, sa aming panig na mga naniniwala na mayroong Trinity sa Wait lang bro Biblia. ha. Wait lang bro. Sorry. Sige. Wait lang. Set ko muna yung okay. 5 minutes bro Camacho. Proceed. Okay, so maraming salamat po. At sa akin pong pakikinig sa mga anti-Trinitarian, wala akong nakitang tibay na kanilang ipinantibag. Kundi ang nakita ko, lahat ay chismis, lahat ay walang pundasyon sa Biblia, puro kwentong barbero. Wala talagang pundasyon sa Biblia na makatitibag. Na pwedeng panghawakan ng anti-Trinitarian. Unang-una, tingnan ho ninyo. Sabi nung nasa panig ng anti, wala raw mababasang Trinity sa Biblia. Wala daw. Sa dinami-damihan niya ng talata sa Biblia, walang mababasang Trinity. Bueno, babasa tayo mga kapatid. Makikita ninyo yung walang alam sa Biblia. Ganyan talaga bumirada. Tignan ninyo. Dito muna ako babasa, buhat sa Kapitulo 1, talatang 26 ng Henesis. God said, let us, Father, Son, and Holy Spirit, mankind in our image. So dito makikita natin, meron talagang Trinity. Saan ba hango yung salitang Trinity? Galing ito sa dalawang magkahiwalay na salita, na tri at unity. Yung tri, tumutukoy po yun sa individuality ng kanilang pagkapersona. Ano yung tatlong individuality na yon? Father, Son, and Holy Spirit. Nasa Biblia ba? Nasa Biblia, 1.26 ng Henesis. God said, let us, Father, Son, and Holy Spirit, by Amplified Bible. So mababasa natin, ano naman yung yung unity sa Trinity? Tumutukoy yung sa kaisahan, sa pagkakaisa ng tatlong persona, kaya Trinity. Diyan po ninyo uunawain yung salitang Trinity, mga kapatid. O ngayon, tunay ba na wala talagang mababasang word na Trinity, gaya na sinasabi ng negative side? Meron. Tingnan ninyo, strategies ng Revelation. And in a loud voice, they cried out, saying, Salvation to our God, who is seated on the throne, and to the Lamb. Our salvation is the Trinity's to give, and to God, the Trinity, we own our deliverance. May salita bang Trinity sa Biblia? Meron. Ano sabi nung walang nalalaman sa Biblia? Wala daw Trinity. Eto namang Islam. Wala daw Trinity sa Biblia. Ngayon nabasa natin. Basahin naman sa atin ng Islam yung tawhid nila. Babasa rin ng letra por letra sa kanilang Quran. Kasi sa Quran nila may Trinity. Pero yung Trinity na binabanggit sa Quran nila, hindi Trinity ng mga Trinitarian. Kundi ang Trinity nung nasa Quran, kasama si Maria. Kaya yung tinututulan na Trinity ng Quran, hindi yung Trinity na pinaniniwalaan ng pro. Ngayon, assignment natin ngayon, basahin niya word for word din. Kasi may nabasa word for word Trinity. Basahin din ng Islam word for word naman. Yung tauhid, diyan naman sa kanilang Quran. So, nasa Biblia ba yung Trinity? Yes. At yung meaning ng Trinity,
tatlong persona na nagkakaisa nasa Biblia rin. Binasa ko kanina, no? Genesis 1:26. Yan. Kaya maling-mali dito, no, yung mga anti-Trinitarian. Ang Trinity doctrines hindi nagsimula kay Tertullian. Ano ho, yan po ay nagsimula sa lumang tipan pa. Binasa ko na nga, Genesis 1:26. Hindi pa buhay si Tertullian ng panahon yan. Ano po? Yan, hindi pa buhay si Tertullian. Kaya maling sabihin, kay Tertullian nagsimula ang Trinity. O mamaya ho, mga kapatid, pagtayo ng mga pro, tingnan ho ninyo kung paano nila babaluktutin ang katotohanan ito. Pero malinaw na mga kapatid sa gabing ito, kung sino ang nasa panig ng katotohanan, yan ay ang mga Trinitarian. At ang mga anti-Trinitarian, wala sa katotohanan. Nakita nyo naman, na-debunk natin lahat ng kanilang hokus-pokus na ginagawa sa Biblia. Ano? Isa lang po ang dapat nating panigan, Trinity o anti-Trinitarian. No? Sa nagsasabi ng totoo na may nababasa sa Biblia o sa hokus-pokus lamang at mga chismis ng mga anti-Trinitarian. Muli po mga kapatid, hangad natin sa gabing ito na ang Diyos ang patuloy na maitaas at maparangalan at ang makita yung aral ng katotohanan ng ang Trinity ay nasa Biblia. Ang tumutol dito, tiyak, hindi mananalo, hindi magwawagi. Malalantad lamang na sila ay mga huwad na iglesyang nagsulputan lamang sa sanlibutang ito. Kaya humakapit Time. Okay, so yan yung first stand ng Trinity at that is Fernando Camacho ng Seventh-day Adventist. Yung last naman sa first presentation natin si Bro Dawood ng Islam. Paki-unmute Bro Dawood. Okay, clear ba? Yes bro. 5 minutes bro. Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Okay. So, magandang gabi, no? Hindi pa lang katagalan, narinig natin, no? Ang mga kanya-kanyang paliliwanag tungkol sa Trinity. So, kung pag-aaralan natin yung Trinity, no? Ay napakalayo sa tunay na aral ng mga propita o ng naunang mga propita na naging gabay sa lahat ng mga mananampalataya. Tandaan po natin kapag tayo ay nag-aaral o nagbabasa ng mga kasulatan ay huwag nating dadagdagan, huwag tayong hihigit sa nakasulat. No? Gaya sa aming mga Muslim, ay babasahin ko dito sa Surah Al-Ikhlas, no? Sa wikang Arabic, ang sabi dito, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. So, dito no, kung ating ibabasahin sa Tagalog, ang sabi sa Tagalog, ipagbadya o Muhammad siya si Allah ang nag-iisa. Ito yung katotohanan na ang Allah ay iisa lamang, hindi kabilang sa Trinity. No? Gaya ng sinasabi ng ating kaibigan kanina, itong si Brother Fernando. Sabi niya, wala daw kaming natibag. Tingnan natin kung ano ang sinasabi sa Genesis. Let us make man in our image. Ang sabi niya kanina. So ituloy natin sa 27 kung sino ang sabi sa 27, 26. Let us make man in our image. Ang akala niya, doon pa lang nakalamang siya. Tingnan natin sa Genesis 27 kung iilang Diyos ba ang lumalang. Kasama ba yung Holy Spirit? Kasama ba yung anak dyan? Tingnan natin. So God created man in His own image. Ano daw? Napakalinaw po. Kaya itong paniniwalang Trinity, napakalayo sa katotohanan. Ito'y man-made lamang. Ito'y gawa-gawa lamang ng mga tao na hindi karapat-dapat paniniwalaan. Ituloy natin, no? So God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male
and female He created. Napakalinaw. Ang Diyos na lumalang doon, hindi Trinitarian, hindi tatlong persona sa isang Diyos, kung hindi iisang Diyos lamang. Ano po ba ang ibig sabihin ng Trinity? Ang ibig sabihin ng Trinity sa wikang Tagalog sa pagkakasalan o meaning kahulugan nito, pagkatatlo, pagiging tatlo, or tatluhan. At ayon sa mga kanilang mga explanation o kanilang mga palusot dito, na itong tatlo ay co-equal. Yes, kung itong tatlo ay co-equal, ang anak at ang ama at ang ama ay Diyos at ang anak ay Diyos at ang espiritu naman ay Diyos, napakalinaw na mayroon talagang tatlong Diyos taliwas doon sa sinasabi nila na iisang Diyos. Hindi po ba kumbaga sasabihin, napaka-mystery nga. Ano ho? Ganun na lang. Kaya itong mga ating mga kaibigan o sa mga Katoliko o sa atong katunggali ngayong gabi, lalong-lalo na kay Boy Litra, kay Fernando Camacho, yung kay Brother Alexander, yung aral na Camacho, yung ay hindi ito makatotohanan, bagkus ito ay self-claiming lamang ng inyong mga founder na gumawa ng wikang Trinity at inihango ito at sinasabi na nasa Biblia nga at gumagamit ito ng mga salitang na nasa Biblia na hindi naman hango doon sa tunay na aral ng lahat ng mga propeta na nauna. Kahit bigyan lang natin ng pansin, sino bang propeta? Ito yung challenge ko. Sino bang propeta mula pa noon na nagtuturo na mayroong Trinity? Salamat po. Okay, so dyan natatapos ang first part ng ating discussion. By the way, mga kapatid, meron po tayong poll na nilagay dyan kung sino yung mas malakas sa presentasyon, yung Trinity na team or yung anti-Trinity na team. So sa ngayon, mga kapatid, sa ating first stand, meron tayong 83% sa Trinity na team at meron tayong 17% sa anti-Trinity na team. So pwede po kayong bumoto dyan. Dito sa ating rebuttal naman, tingnan natin kung magbabago yung ating tingin ng madla. Ayan. So shoutout muna sa ating mga nasa live. Meron tayong halos 30 live viewers, no? At shoutout kay Emmy Alfonso. Oneness kaya ito si Bro Lindon. At sabi naman ni Prince Jumong, kaya nga nakarating sa Bacolod si Apostol Pablo, tama Lindon Navarro, peace. At sabi naman ni Ruel Carillo Celebran, hoy Lindon, patayo ka muna sa isang Diyos mo, mamaya na rebuttal, oy. At sabi naman ni Jerry Lumbis Villamer, hindi ka nakikinig sa moderator, pwede daw agad mag-rebuttal. Yun, Bro Camacho. Ayan. Shoutout din kay Gerson Malyones, Fernando Camacho, yan si Idol. Ayan. At shoutout din kay Emmy Alfonso, ayan si Bro Camacho, medyo malinaw. At shoutout din kay Prince Jumong. Ang tamang tindig sa Trinity ay dapat may hawak na slicer para pantay-pantay ang hati-hati. Sabi naman ni Limuel de Lava Alehaga, hindi lang medyo malinaw, malinaw na malinaw talaga. Elohim, to God be glory. Brother Fernando Camacho, I'm Seventh-day Adventist also. At sabi naman ni Dale, ang aral ng Trinity ay imbentong aral na hango sa paganong pinagmulan. Sabi naman ni Merina Magluyon, one in Hebrew is ekad, which refer to oneness or sameness in the essence, kind, class of the members person of Elohim in Genesis 1 verse 126. Mahaba siya na. Shoutout din kay Jerry Lumbis, Muslim, binasing mga katibayan sa Biblia. At ayun, tuloy-tuloy tayo mga kapatid. Dito tayo sa rebuttal ulit, mauuna yung ating Trinity, nangunguna yung ating first presentation si Brother Alexander para sa rebuttal 5 minutes, Pastor. Bro Rasha, excuse me, ihalilin mo ako kay
Brother Dawud, kasi sa huli na lang ako muna. Sige, sige, Pwede sige. ba akong sumali, bro? Thank you. Hindi na bro. Sa susunod bro, magagawa naman kami ng mga part 2 nito eh. So, matagal na kasi namin itong na schedule. So, Pastor, 5 minutes sa rebuttal. Trinity ito. Okay, ang rebuttal na gagawin ko, babasahin ko yung Bible. Hindi ko babanggitin ang Trinity. Pero sa mga may utak dito, sa may mga common sense, sana maintindihan nyo ha. Isaiah 9:6, ito ang sabi. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Ipapanganak daw yung bata. Pero ang pwede daw tawagin to, Wonderful, Counselor, the Mighty God. Yung bata daw pwedeng tawagin na Mighty God. The Everlasting Father. Yung bata daw na yon, Everlasting Father. The Prince of Peace. Sino ngayon yung Prince of Peace? Hindi ba si Jesus? Sino yung Everlasting Father? Hindi ba? Nasa taas? Sino ang Mighty God? Hindi ba nasa taas? Sino ngayon yun? The God. One God. You can call him even Wonderful and Counselor. So naging 5 pa. So ang wisdom na kailangan mong makita kung paano intindihin kung sino ang Diyos. He can do whatever He wants, okay? Ito, sa Revelation 1:18. I am that liveth and was dead. And behold, I am alive forevermore. Amen. Pagdating dito sa Revelation 1:8, I am Alpha and Omega, the beginning and the ending, said the Lord, which is and which was and which is to come, which is and which was and which is to come. So sa mga oneness, hindi nila nakikita kung ano ang kapangyarihan ng Diyos. Bakit? Kasi righteousness nila ang ginagamit nila. Napakatalino nilang magbasa ng Bible, pero hindi nila inaaral kung ano ang katangian ng Diyos. Sa Revelation niya, sinabi 7 spirits eh. Ibig ba sabihin 7 gods? Ganun ba ang ibig sabihin? Hindi nyo naiintindihan dahil may sarili kayong agenda. Meron kayong sariling para-paraan ng pag-aaral. Isipin nyo kung paano mag-isip ang Diyos at ipaloob nyo yung sarili nyo. Magpasakop kasi kayo sa Diyos. Kasi ang gusto nyo, mas matalino pa kayo sa Diyos. Sinabi na nga dito the mighty God yung anak. The Father is yung anak. Tapos, everlasting ang anak. Sino ba yung anak? The Prince of Peace. Sino yung Prince of Peace? Si Jesus Christ. Kaya nga sinabi, and there are 3 that bear record, di ba? The Father, the Son, and the Holy Ghost. Ngayon, kayong mga oneness, pag namatay kayo, meron ba kayong espiritu? Ito si Dawood, kayong lahat. Pag namatay ba kayo, saan mapupunta ang espiritu nyo? Sa impyerno yan. Tapos yung katawan nyo, sa lupa. Kasi wala kayong espiritu ng Diyos. Ngayon, kung may espiritu kayo ng Diyos na malalaman nyo, at teka muna ha, ang pangalan mo Ali, ang pangalan mo Dawood. Pag namatay ka, yung katawan mo mapupunta sa lupa, si Ali at Dawood ka pa rin. 'Di ba? Ngayon, yung espiritu mo saan nagpunta? Sa impyerno. So, si Ali and Dawood pa rin 'yon. At saka sino pa ba yung kasama nyo? Si Lindon, nagalit sa bakla. Halos kayo lahat galit kayo sa bakla eh. Kaya ang mga pag-iintindi nyo, ang mga hukotin nyo, napakakikitid. Makikitid ang utak at saka, biruin mo ang pangalan ng God is God. Ang pangalan ninyo, Ali. Okay, Ali, Dawood. Sino to? Sino pa ba? Nalilito ako sa inyo eh. Si Lindon. May pangalan kayo. Pero yung katawan nyo, pangalan noon Lindon. Yung kaluluwa nyo na mapupunta sa impyerno, ang pangalan noon Lindon pa rin. So yung espiritu na yon, iyon ay wala sa iyo ang Diyos. Kaya ikaw ay 2/3 of a man. Hindi kagaya naming mga Trinitarian, meron kaming Holy Ghost, meron kaming kaluluwa, meron kaming katawang lupa, at may pangalan kami, Alex, meron diyang pangalan na Boy Letra,
merong Camacho, merong Wimpitan, di ba? Ngayon, kami may pangalan, meron 3 kaming katangian. Meron din kaming 3 persons. Sa inyo 2 lang. Kaya kayo, pag namatay, sa impyerno mapupunta dahil ang mga kukotin nyo ay righteousness nyo ang ginagamit nyo imbis na righteousness Time. of God. Masyado kayong matalino bilang tao. Kabobohan yan. Time. Hindi. Warning yan, Pastor Alex, ha? Yung bobo, Okay. Kabalastugan yan. Okay. Kabalastugan. Okay. So, please refrain doon sa mga ganun na word muna, ha? Okay. So, discussion lang ito, mga kapatid. At next natin sa anti-Trinity, si Dawood muna daw yung mauuna as a request naman sa Islam din na side. Bro Dawood, 5 minutes sa iyong rebuttal, bro. Bro Dawood. Bro Dawood, pa-unmute, bro. Ay, ako na ba? Ako na? Yes, bro, kasi nag-request si Ali na siya palit muna daw kayo. Okay. Sige. 5 minutes, bro, rebuttal, bro. Oh. So, Bismillahirrahmanirrahim. So na ipagpatuloy natin yung ating rebuttal doon, rebuttal stand, no? Dito sa rebuttal stand ay ating pag-aralan kung papaano o ano ang paniniwala ng mga Trinitarian tungkol sa pagiging Diyos. Although palagi nilang sinasabi na ang Diyos ay isa, ang Diyos ay merong 3 persona, ito yung tinatawag na Trinity. Yes, at ito co-equal. Ibig sabihin, co-equal, itong 3 persona nito ay 3 Diyos. Ito'y Diyos yung anak, Diyos yung ama, Diyos yung Espiritu. Ba't palagi nilang sinasabi na ito'y iisang Diyos lamang, bagkus ito ay walang katotohanan at ito'y isang palusot lamang. So, kung titingnan natin, yung kanilang mismo yung Biblia nila mismo yung magsasabi. Ang sinasabi dito sa dito sa Isaiah 49:6, 9-10. Inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba, liban sa akin, ako'y Diyos at walang gaya ko, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari, na nagsasabi, ang payo ko ay mananayo at gagawin ko ang aking buong kaligayahan. Ito, mismo po yung Biblia ninyo, no, ay nagsasabi, o mismo yung Diyos na nagsasabi na siya lang mag-isa. So doon pa lang sa pagsasabi nyo na there are 3 person in one God ay langtaran na ito'y pagdadagdag sa nakasulat doon sa Biblia nyo. No? Kung tutunghayan mo mula pa nung una, from Genesis to Revelation, or Genesis to Matthew, Mark, Luke, and John, doon sa pahayag ng ating ni Propeta Jesus alayhi salam, wala po siyang binanggit na mayroon kapantay yung Diyos na nagsugo sa kanya. Bagkus kanyang ipinakilala, no? Palagi ang ginagamit ito, alam nyo to kasi sawang-sawa na kayo sa verse na ito, yung sa John 17:3. Yan, kahit ilang beses pa namin ulit-ulitin ito, kapag hindi nyo ito naintindihan at hindi nyo ito tinanggap na sinabi ni Kristo na may iisang tunay lamang na Diyos,
at si Kristo sa makatuwid bagay ay kanyang sugo, hindi nyo ito maunawaan. Why? Dahil nakakapit kayo doon sa tinatawag na Trinity na doon lang naaprubahan o nagsimula sa Council of Nicaea 325. No? Ito, meron akong babasahin dito. And the 325, the first council of Nicaea adopted the Nicene Creed, which describes Christ as God of gods. Ano daw? Light of light, very God of every God, begotten, not made, being of one substance with the Father, and the Holy Ghost as the one by which was incarnate of the Virgin Mary. Ano po, dito kayo nakakapit. No? Pero kung titingnan mo, balikan mo yung kasulatan na palagi nyong araw-araw nyong binabasa from Genesis to Revelation, wala ni isa na nagtuturo na mayroong tatlong persona ang isang Diyos o tinatawag ninyo na Trinity. No? Sapagkat ito'y taliwas. Ang nagtuturo nito ay pawang mga sikta lamang ng ibang mga sikta ng mga Kristyanuhan. No? Na kumontra naman sa Katolik, ngunit inadapt nila yung aral nito na tinatawag na Trinity. Ano ba? So, Time na bro, Dawud, time na bro. okay, sa marami. So, yan yung sa Islam na side sa rebuttal anti-Trinity, no? Boy Letra, paki-fix mo na yung audio mo, bro. Hello, check. Hello, bro. Meron siyang bro, nag-grounded siya, bro, ba? Siguro out ka muna tapos pasok ka ulit. And bro, Yan. Wala na. Ayan, okay na Okay. yan, bro. 5 Alright. minutes, bro. Rebuttal ito. Boy Letra ng Catholic and pro-Trinity. okay, so una sa lahat yung Quran na misrepresent niya yung Trinity, no? Yung Trinity niya kasama si Mama Mary. So mali na yan, no? Sablay na yan. X na yan kasi ang Trinity namin hindi po kasama si Mama Mary. Trinity po ng Quran yan na maling pagbibintang. Magbibintang na lang po mali pa. Surah 5:63. Tapos yung mga Kristiyano na hindi natutol sa Trinity ay hindi po yan sa yung katuruan niyo po ay hindi po sa ama na God the Father. Hindi po sa ama ng kasinungalingan. Yan 8:44. Bakit? Isip Apostol Pedro, Mateo 16:16, yung dineclare niya na si Kristo ay anak ng Diyos na buhay. Ay galing yun direct from God the Father, sabi ni Jesus. Tapos kay everlasting Father, tapos walang Son. Ay ano yan, yung ano yan, yung demonyo, hindi yan yung Diyos, yung God the Father. O, katotohanan tayo dito. Oh? Hindi rin galing sa pagano, may pagkapagano. Pagano na nga rin yung Diyos nyo kasi kayang bilangin ng tao. Ecclesiastes 43:31. Ang Diyos hindi kayang ilarawan ng tao. Yung Diyos nyo kaya kong ilarawan, ihalin tulad ko kay Satanas. Yung Diyos nyo, bakit? Yung Diyos nyo, ama ng kasinungalingan, wala naman anak. Wala naman bugtong na anak yung Diyos nyo. Natatawa nga ako. Di ba, sinong Kristiyano dito, kinikilala niyong God the Father. Ba't yung Diyos nyo walang anak? Kaya nga, coexistence kasi, sinong tatawag na Father sa God the Father kung walang God the Son sa eternity? Napaka-common sense lang. Hindi nyo natutulan yung stand ko. Hindi na ako gagamit ng translation dito ko bumatay sa sulat mismo ni Apostol Juan. Yan 8:44. Tres he is. 3R1. Tres he is. Tres he is na derive sa Tres Unitas. The undivided Trinity. Trinitas Unitatis. Letra por letra. Hindi nyo natutulan eh. Natatawa ko kung ano-ano pinagdadaldal nyo dito eh. Meron ba kayo nabasa? Trinity, start lang, nas ganto-ganto. Wala eh. No? Puro kayo papapalipit. No? Yung Diyos nyo kayang ilarawan ng tao. Yung Diyos namin, hindi namin kayang ilarawan eh. Bakit? Hindi kasi sa utak namin yung Diyos. Hindi abot ng utak namin. Ibig sabihin, hindi kami yung nag-imbento. Kayo inimbento nyo yung Diyos nyo kasi nilalarawan nyo.
Ang Diyos walang katulad, Deuteronomy 33:26. Awit 35. Just tutulan nyo mga major prophet ng Diyos. Ang Diyos tatlo na isa sa buong mundo. Ibig sabihin, hindi siya nilikha ng tao. Yung Diyos nyo nilikha ng tao. Kasi nilalarawan nyo. Tapos yung Diyos na tumututol, yung Kristiyano na tumututol sa Trinity, yung Diyos nyo si Satanas. Si Satanas ama rin eh. Pero wala siyang kaisa-isang anak na Diyos din. O, so dan tayo. O, unang Juan 5:20, si Kristo Diyos. Wala na. Eh, yan tayo eh. Gawa 5:4-6. Yung Holy Spirit Diyos din, o wala na. Ilan ang Diyos? Isa lang. Maraming talata dito. Gusto mo, damihan tayo ng talata dito, letra po letra eh. Rebuttal na to, wala kayong lusot dito. Yung Diyos nyo, kung hindi sa demonyo, kung hindi demonyo, Diyos ng pagano, bakit kaya nyong bilangin? Yung Diyos ng mga pagano, kaya kong bilangin. Yung Kristiyano na ang Diyos nila ama, hindi yan ama. Kasi yung mga Judaismo, yung Diyos nilang ama, hindi na si Yahweh. Dahil tinakbol na nila si Jesus Christ, yung Diyos nila, ang demonyo. Ganun na rin kayo. Kasi yung Diyos nyo na Father, walang anak. Yung Diyos nyo na God the Father, walang God the Son. Kayo ang anak ng demonyo. So, dito, showdown, no, na showdown dito sa debate na to, na ang tumutol sa Trinity, kung hindi sa pagano, sa demonyo, letra po letra sa Biblia. Rasya, mga foul words. Kayang unawain ng tao. Yung Diyos nyo, kayang unawain ng tao. Ihalin tulad ko sa demonyo. Totoo naman ama rin ng demonyo. Bakit walang Son? Walang God the Son? Huwag kayong masaktan dito. Malas nyo lang nandito ako eh. Malas nyo lang. Kahit one-on-one tayo dito, 5 kayo, ako mag-isa eh. Kung magtawag pa kayong 5 na kayo, ako lang mag-isa. Time. Rasya, ako sunod Hindi. Ako sunod. Si Pipito pa bro, tapos ikaw si Camacho yung sinusundan mo bro. So mainit na no? Oh yes bro. Mamaya bro ha, 5 minutes lang. Pastor Pipito ng Zion sa Anti-Trinity. 5 minutes bro, rebuttal bro. Pastor. Okay, so magandang gabi sa lahat ng dito. So, napansin ko ngayon parang baliktad. Ang mga kaibigan natin dito, ang iba dito, tumitindig ng Trinity, hindi alam ang doktrina ng Trinity. Bakit nasabi kong hindi alam? For your information, nanggaling po ako sa school ng Trinity. Ang Trinity po mga kapatid, 3 persona sa nag-iisang Diyos at ginabit ngayon ni Boy Litra ang unuhuan 5:7. So, tama naman ang talata, kapatid ng Boy Litra, walang personalan, pero hindi ka nakaintindi dito. Wala pong 3 person in one God sa unuhuan 5:7. Ang unuhuan 5:7, simulan natin sa 5:6. Tumutukoy ito, ang tatlong nagpapatuo, tumutukoy ito sa pagpatutuo na ang anak ng Diyos, ang Panginoong Hesukristo, ay dumadaig sa sanlibutan. So, hindi po ako anti-Jesus Christ. Hindi po ako anti-Holy Spirit. Hindi po ako anti-Ama. Antay po ako sa turo ng Trinity na ito ay pagano. Kung basahin nyo ang Babylon Mystery Religion, nagsimula po doon ang Trinity. Ito po ay hindi sa Diyos. Hindi po sa Diyos ang Trinity. Kasi ang sa Diyos, ganito mga kapatid, the Shema of Israel, ang sabi sa Isaiah 4:45-5:6, ako ang Panginoon at walang iba liban sa akin, ay walang Diyos upang kanilang maalam mula sa sikat ng araw at mula sa kanluran na walang iba liban sa akin. Hindi lang sa Old Testament, pati sa Biblia, ang Panginoong Hesus may sabi, ang nag-iisang Diyos, hindi po kasama dito ang tatlo. Kasi ang Panginoong Hesus mismo ang may sabi na huwag mo akong hawakan, pupunta ako sa aking Diyos, na inyong Diyos, sa aking Ama, ng inyong Ama.
Kaya kapag naintindihan mo ang doctrine of Trinity, hindi yan sa Diyos. Bakit nasabi kong hindi sa Diyos? Kasi ang doctrine of Trinity, sa nag-iisang Diyos, kasama ang Panginoong Hesus doon. Kung matino ang ating pag-iisip, 1 Timoteo 2:5. Tingnan nyo lang yung dito illustration ko. Sa 1 Timoteo 2:5, ang sabi doon, may nag-iisang Diyos, napakaliwanag na ang Ama yun. At nag-iisang tagapamagitan, Hesukristo, sa tao. So kung matino ang pag-iisip mo, hindi mo maisip na kasama si Kristo dyan sa sinasabing one God. Kapag matino ang isip mo, dahil siya ay one mediator dito. Kaya simulat sa Paul, from the beginning, pag sinabing let us make man in our image, ito namang kaibigan natin si Camacho, ay doon siya pumapabor sa imbentong salin. Kapatid, tingnan mo ang 20 na salin sa Biblia. Isa lang, yang lang salin mo na sa demonyong salin na yan. Kasi walang Trinity originally sa salin ng Genesis 1:27. So, ang Biblia na yan sa Genesis 1:26, sa demonyo yan. Kasi mga kapatid, ang Diyos na nag-isa, tinatawag ditong He. His, I. Pag sinabing He, isang persona ito. He. At ito'y binubuo sa tumutukoy sa nag-iisang Diyos na tumutukoy sa nag-isang Diyos na lumalang. Sa Genesis 1:27, He ang sinasabi, His, I, Him. So hindi papasa ngayon. Matakol ba natin kung sinong kasama ng Panginoong Diyos sa Genesis 1:27? Let us, napakaliwanag in 1 King 22, unang hari 22:19, na ang kasama ng Panginoon, host of heaven. Hindi po nag-isa ang Diyos. Ngunit, hindi Diyos yung mga sinasabi dyan, mga kapatid, na kasama niya sa paglalang. Let us make man in our image. So, napakaliwanag, mga kapatid, na yung doctrine of Trinity, hindi po sa Diyos yan. Time. Hindi sa Diyos. Okay, next natin mga kapatid, si Pastor Wimpitan ng Trinity. Pro Trinity. 5 minutes, Pastor, sa iyong rebatan. Pastor Wimpy. Okay, ready na ako. Sige. Okay, no? Kung wala kayo argumento, wala naman kayo magpatunayan eh. Patunayan nyo. Trinity, mali. Mabilis magsabi. Para sa korte, Panginoon, pinatay. Ay, judge, pinatay. Wala lang kayo magpatunayan ebidensya. Okay. Yung isang kapatid na Muslim, sabi niya, ang Trinity daw nagsimula sa Council of Nicaea. Hindi totoo yan, Brad. Ang Trinity nagsimula sa eternity. 3 tao o 3 propeta nagturo ng Trinity. Unang-una, si Moses, Genesis 3:15, nireveal sa kanya ng Diyos, Trinity. Si isang kapatid na si Dawood, pinutol niya ang talata. Binasa niya, pinutol niya isang talata. Anong tawag dyan? Deception, panlilindang niya, Brad. Genesis 1:26, let us, Father, Son, and Holy Spirit. And verse 27, and God said. Kaya ang Trinity is 3 God in 1 God. So therefore, ang Trinity, meron 3 Diyos, isa lang. Kita mo, pinutol mo yung talata. Pangalawa, ang Trinitarian doctrine, meron 3 propeta nagturo. Unang-una, si Moses, Genesis 3:15. Pangalawa, si John the Beloved, Revelation 13:8. Pangatlo, si Jesu Cristo mismo, John chapter 3, verse 10-11. Sabi niya, we are. Ang Trinitarian doctrine, hindi literal isa. Meron 3 na 3 components na isa. Pag sinabi mo isa lang, wala na yung Jesus sa Holy Spirit. This 3 God is 1 God. O, sasabihin nila na sa 1 John 5:7, wala dong persona. Wala naman talaga persona. Ang tanong, di ba nag-iisip ang Diyos? Ang persona, ibig sabihin niya, by will and emotion. Ang Diyos nag-iisip. May damdamin, may puso. Kahit di sa tao. O isang kapatid, sabi niya, yung host daw. Siyempre, pag sinabi niya, ba, mga kapatid, lumikha tayo, di ibig sabihin kasama ka. O sasabihin mo, hindi kasama mga anghel. Hindi naman talaga kasama anghel eh. O kontra-kontra sinasabi mo. Kaya nga, kasamang Ama, Anak, at Holy Spirit. Genesis 1:2, Holy Spirit nag-create. Genesis 1:1, ang Ama at Anak Genesis 1, ang Ama nag-create. Genesis 1:26, ang Ama, Anak, Holy Spirit nag-create. Alam mo, kung wala kayong, kasi wala kayong Espiritu ng Diyos, wala kayong indwelling, kaya hindi natin yan. Pinipilit yung sariling paniniwala nyo.
Sabi ito sa John chapter 3 verse 11 to 12. Sabi ito, very truly I say to you, we speak of what we know and we testify of what we have seen. But you people do not accept our testimony. We, Father, Son, Holy Spirit. Kausap si Nicodemus, si Jesus yan. Tapos sabi niya, there is no God beside me. Sorry, Brad. Kaya nga Trinity as one God eh. Ang Diyos, ang Trinity, nag-a-appear, pwedeng one God. As one God. Pero kasama ang Father, Son, and Holy Spirit doon. Pero nag-a-appear as one God. Si Moses ka, sumamba sa Father, Son, and Holy Spirit eh. Genesis 18, verse 1 to 3. Nasa katawan anghel, ang Father, Son, and Holy Spirit. Ang Kristo, ibig sabihin ng God. Kaya Jesus Christ, 1 Timothy, pinutuloy talata, 1 Timothy 2:3. Ang Savior ay God, 1 Peter 1:1. At 1 Peter 2:2 pala. Ang Savior means God. Kaya si Jesus Christ ay God. Romans 9:5. Christ means God. Alam mo, puro lang kayo argumento, wala kayong mapatunayan. Di pagin nyo. Ako, binabalik ko na lahat eh. Puro lang kayo argumento, wala kayong mapatunayan. Patunayan nyo, mali. Mali ang Biblia, mali. Patunayan nyo sa Biblia na mali. Alam mo, Brad, I'm sorry, yung Assemblies of God, huwag ka nang pumatol dyan. Customer namin yan dati sa printing press. Kami nagpiprint ng mga libro nila, mga tracts nila, okay? Pumunta ako sa Bible school nila, okay? Alam ko saan ang Bible school nila. Naging kulto na yan, napasukan ng kulto. Kaya nagkasira-sira ang mga Kristiyano sa mundo dahil sa kanila. Napasukan ng speaking tongues. Kung hindi ka mag-speaking tongues, hindi ka maliligtas. Mali! Kung hindi ka mag-speaking, kung hindi ka baptized, hindi ka maliligtas. Mali! Kaya nagkagulo-gulo ng Kristiyano. Ang salvation may process. Walang salvation ng process, Brad. Ang salvation, maniwala ka, period, baligtas ka na kay Jesus, yun lang. Kaya ba ng isang tao lang magpatawan ng kasalanan kung hindi siya Diyos? Mag-isip kayo. Think! Kaya ba ikaw? Hinahabol ko lahat yung mga anti-Trinitarian. Sino sa inyo kaya mag-claim sa sarili niya, ako, kaya ko ba mamagitan sa tao dahil kaya ko patawarin yung kasalanan nila? Kaya nyo ba? Hindi pala kaya eh. Si Jesus, kiniklaim niya, I am from the Father, I came from the Father. I am the only mediator. Kasi lang si Jesus, hindi lang tao, Diyos sa katawang tao. Alam mo, I'm sorry Brad, no? Wala kayong napatunayan eh. Puro lang kayong argumento. Kaya, yung nagsasabi ang Trinity, sorry, sa eternity, existed na ang Trinity. Si John de Malabi de Revilla, Revelation 38, before the foundation of the world, the Lamb of God was crucified. Nakahanda na ang Trinitarian paniniwala sa eternity. Kayo lahat, founder tao, kami, ang founder namin, Diyos. So, period, wala kayo napatunayan. Ang Trinity, tumatayo pa rin ng mataas at to glorify God. Amen, yun lang. Time. So, rebuttal natin si Ustad Ali Javier ng Islam. Ustad Ali, nandyan ka na ba? Sa akin na ba, bro? Yes, sa akin bro. na? 5 minutes, bro. Rebuttal anti-Trinity. Ustad Ali. Thank you, Brother Rasha. Kung atin pong titimbangin lahat ng mga nagsalita, mga kapatid, very simple lang naman po eh. Kasi ang Diyos, isa lang naman siya na nagsugos sa mga propeta niya. Yung mga propeta at sugos, sila po yung inatasan ng Diyos na nakababatid kung ano ang inutos ng Diyos. Pagdating sa pinag-usapan natin. Kung mabasa niyo po sa Biblia, yung kami, nasa Quran din, kami, yes. Tuloy na ka? Thank you, Brother Rasha. Naninimbang tayo mga kapatid, okay? Kasi may bawat isa may binabasa na talata. Kaya lang, kung doon tayo kumukuha sa kanya-kanya nating opinion, hindi nararapat. Tama po ba? Kasi may mga verses naman na binabatayan ng mga anti-Trinity, kumbaga yung nagtuturo na isa ang Diyos. Bakit hindi natin tingnan yung mas
madaling timbangin na ang mga propeta sila'y nagturo na isa talaga yung Diyos. Mahirap ba kako na ang mga propeta ay sabihin nila tatlo sa isang Diyos? Wala naman pong biblical o kaya sa Quran mismo na sinasabi na tatlo sa isa o isa sa tatlo ang Diyos. Tama po ba? Kasi sina Moses at Jesus sa biblical pa lang, maging sa Quran, ang turo ng mga propeta, isa ang Diyos. Halimbawa lang sa nabanggit kanina na Ehad o Echad. Sa Deuteronomy 6:4, Shema Israel Eloheinu Adonai Ehad, di ba? Ehad, nandun yung katagang Ehad. Nung ipinarating ang Quran, Semitic language ang Arabic, Kul huwallahu ahad. Sa 112 na Quran, yung nakot ni Brother Dawood. Yung ahad doon, hindi tinuro ng mga propeta na isa sa tatlo o tatlo sa isang Diyos, bagamat mabasa sa Biblia at Quran na kami sabi ng Diyos. Sa Genesis 1:26, lalangin natin. Yung natin doon, ba't kayo ang nag-conclude na tatlo sa isang Diyos? Hindi naman itinuro ni na Moses at Jesus. Pero kung pumunta kayo sa 27, at nilalang ng Diyos ang tao. Sana sinabi doon din, at nilalang ng mga Diyos. Nakikita ano yung punto? Mabasa sa Isaiah 44:24, ang Panginoon na gumawa ng lahat ng bagay, nagladlad, na mag-isa ng langit. Siya yung naglatag ng lupa. Mag-isa lang daw. Paano natin ngayon ikakatwiran na may kasama ang Diyos? Sa Isaiah 46:9, ako ang Diyos, maliban sa akin, wala nang iba. Wala akong gaya. Bakit nyo tawagin na Ama ang Diyos? Tama po ba? Kaya ang propeta Muhammad, peace be upon him, pinanumbalik sa kanya itong aral ng mga propeta kasi nagkakawindangan na po tayo ngayon. Sa Quran 2, verses 2:1-3, Suratul Baqarah, nung unang panahon, isa lamang pananampalataya ng mga tao, isa lamang relihiyon at paniniwala, isa lamang yung turo. Nagkakawindanggan din sila ng lumaon. Kaya ipinanaog yung mga revelasyon sa bawat henerasyon, sa bawat propeta, upang linawin ang pagkakaiba-iba nila. Nagkakaiba na tayo ng dahil sa turo natin na hindi maasahan. Kaya pinanaog ang Quran sa huling propeta Muhammad sa henerasyon natin sa turo na isa ang Diyos. Malinaw po ba yun, mga kapatid? Si Father Abraham, o Father of the Nation, binanggit sa Quran, nilinaw, isa siyang Muslim. Hindi ba ang Muslim nagtuturo na isa ang Diyos? Hindi ba yun din ang turo ni Propeta Muhammad? Hindi ba yun din ang turo ni Jesus at ni Moses? Sino tayo ngayon? Sino sila na magtuturo ng Trinity 1:3 o 3:1 na uri ng Diyos? Thank you, Brother Rasha. Sa 367 ng Quran, si Abraham ay isang mananampalataya na hindi siya nagtambal. Hindi nga ba pagtatambal yung sumamba ka sa Diyos na may kasamang anak, Espiritu Santo, di ba ganon? Tinuro ba ni Jesus na isa rin ang Diyos? Yes. Sa 17:3 ng John, isa lamang ang Diyos, sabi diyan. Maging sa Timothy 1:17, sa 1 Timothy, ano sabi ni Pablo sa mga matitinong bersikulo ng Biblia para hindi magkakawindang? Ano eka? Walang hanggan na Diyos, sino? Yung nag-iisang Diyos, walang kamatayan. Ba't tinuturo ninyo na may namatay yung Diyos? Hindi yung Diyos, kundi yung si Jesus lang. Paano magkaisa yun? Hindi nakikita ang Diyos. Ba't niya tuturo na Jesus ay Diyos? Iisa ang Diyos. O diba sa kanya yung kapurihan? Fine. Malinaw dito na isa talaga yung Diyos. Sino ba ang magsasabi? Thank you very much. Okay, so dako tayo sa ating second last dito sa ating second stage, si Fernando Camacho ng Seventh-day Adventist para sa rebuttal. Paki-unmute, bro. Okay. Proceed, bro. Sige po, pakisabi kung start na po ako. Proceed. Okay. So, dito mga kapatid, at kanina pa kami nakikiramdam na ng mga nasa pro, ay hindi talaga matibag-tibag yung aming position mga kapatid. Unang-una, mali-mali yung ginagawa nilang meaning doon sa Trinity. Sabi ni kapatid na Dawood, yung meaning daw ng Trinity, tatluhan, pagiging tatlo. Saan kinuha ito?
Hindi ganito ang meaning ng Trinity. Ano ho? Trinity, tatlong persona na nagkakaisa. Kaya nga, triunity. Ano ho? Yun ang ibig sabihin yan. Ano? Yan. Then, ginamit natin yung 1.26 ng Henesis at nakita natin na word for word nakalagay doon na Trinity. Sabi naman ng ating ng isa nating kausap, sa demonyo daw yung salin na yan. Aba, lalo kong nakita, wala talagang unawa sa Biblia yung nagsabi, Hindi marunong kung paano gumamit ng Biblia. Alam mo kapatid, ito hawak ko New Testament Transline. Ito isang Bible scholar na nagsasabi na ang pagsasalin ng Biblia mayroong iba't ibang uri. May tinatawag na formal equivalence, may tinatawag na dynamic equivalence. Kung alam mo yung dalawang ito, hindi mo sasabihin sa demonyo ito. Yung nagsasabing sa demonyo yung mga salin, palagay ko sila yung sa demonyo. Kasi di nila naunawaan yung Biblia Ano po? Ngayon, bakit ba nagkakaroon ng mga ganong pagsasalin, mga kapatid? Ang layunin po ng mga tagapagsalin, halimbawa itong CEB, diyan na rin sa preface ng inyong yung information ng version na yan ng Amplified Bible, nakalagay diyan, for this update to the Amplified Bible, the goal of the translation team was to enhance the appeal to the Amplified Bible by refreshing the English and refining the application for relevance and clarity. May mga paglilinaw. Kaya nilalagay nila yung termino kung sino yung kanatin at kaatin doon sa 1.26. Ano po? Ito yung hindi ninyo matutulan God let us, Father, Son, and Holy Spirit. Meron may ka-let us Ngayon sabi naman nung isang nagmamarunong, ginamit yung unang Korinto 2.29, mali pa. Sumablay pa. Bakit? Tinututulan yung katotohanan ngayon, bakit pagdating sa 27, isa na lang. Hindi na Father, Son, and Holy Spirit. Bakit? Kasi ang tinutukoy na sa 27, sino ba yung aktwal na kumilos sa tao? Kaya yung aktwal na kumilos dyan, hindi 6 na kamay ang lumikha sa tao. 2 paris ng kamay lang. Sino yan? Ang Panginoong Kristo. Kaya nga sabi ng New Testament lahat ng bagay hindi magagawa kung wala si Kristo. Siya kasi yung aktwal na gumawa ng tao. Kaya hindi magtataka sa 27, singular na pagkakagamit. Ano po? Yan. Hindi po pwede na nasasabihin natin, yan yung nasa hari, Dos maliho. Masisira ang gramatika ng Hebrew grammar. Ano po? Ngayon, eto pa, sabi pa rito, yung doon sa Deuteronomy 6.4, kasi ginamit nga doon sabi nung Islam na nagmamarunong ay ahad daw. Yan. Hindi ehad daw, ehad. Hindi yan ehad. Yan ay echad, hindi ehad. Kaya mali-mali arali. Yan ay echad. Ang katumbas ng echad sa Arabic ay akh o kaya yakhid. Yan ang katumbas. Iba yung ahad. Iba yung ahad sa echad. Sana matuto tayo ng tama, Yan, kaya mali mong ipasok dito. At yung salitang echad na yan, ginamit yan doon sa mag-asawa nang sila po ay ikinasal ng Diyos. Yung pong babae at lalaki tatawaging echad na laman. Ano po? Ano ibig sabihin? Iba yung babae, iba yung lalaki, pero sila tinatawag na echad. Ganyan din po ang bilang sa kadyusan. Iba yung Ama, iba yung Anak, iba yung Holy Spirit, pero bibilang sila sa bilang na echad. Kaya kung tanong, ilan ang Diyos? Ang sagot, echad na Diyos. Yan. Hindi siya selosa o tatlo na Diyos. Ganon. Ay, sayang. Okay, maraming salamat. Okay, so dito tayo sa antay naman. Last din na magpe-present sa rebuttal. Pwede bang Pastor- makisali dito? Hindi. Nakaset na kasi ito mga bro. So, Pastor Lindon ng Church of Christ, 3380 bro.
5 minutes, bro. Pwede na po ba ako mag-umpisa, kapatid Rasha? Proceed, bro. Okay na ba? Yes, bro. Okay, no? So sa gabing ito, panahon na para malantad yung kasinungalingan ng mga Trinitarian. Una bis po, doon sa nag-comment na ako daw ay oneness. Ang sagot ko dyan, ako ay hindi ako oneness. Hindi rin ako Trinitarian. Sapagat yung dalawa na yan, puro piki yan. Hindi yan hindi biblical yan, ha? Oh, so, una, doon tayo sa nagsabi. Actually, rebuttal naman ito. Sa nakita ko kasi, mga kapatid, no? Puro pangtutsada at puro paninira ang ginagawa nitong mga Trinitarian na to. Una, walang explanation, walang talata na in-explain sila na yan yung doktrina ng Trinity. Ha? Pangalawa, hindi pa rin nila nabasa ang challenge ko sa kanila. Kaya ang challenge ko sa kanila ganito, pag may mabasa kayo na isang Diyos at 3 persona, maniniwala ako sa pananampalataya nyo. Walang nabasa. Ito po, ito si Kamatso, ha? O Kamatso, kanina binanggit ko sa yung pangalan ko, ano din ako. Binasa yung Genesis 1:26. May nabasa sa Ama, Anak, at Espiritu Santo. Inassume niya. Yan daw ay Trinity. Mali! May mabasa ka Ama, Anak, at Espiritu Santo. Trinity na agad. At saka pangalawa, may binasa sa kanina daw, litra por litra na Trinity. Apocalypse o Revelation. Ito po. Patunayan ko po ang kasinungalingan, ha? Binasa niya yan sa version ng Amplified Bible. Basahin ko po kung ano kasinungaling yung Amplified Bible. Sabi dito, Amplified Bible is an English language translation of the Bible produced jointly by Sun Divan at the Lukewarm Foundation. The first edition as complete volume was published in 1965. Sinungaling po kayo. 1965 lang lumitaw. Yung original na Biblia, yung pinakamatandang Biblia, walang salitang Trinity. Kamakailan lang to lumitaw yung salitang Trinity. Ito'y dagdag lang ng mga editor. Kamakailan lang po, sa original po, kahit sa King James, walang salitang Trinity. Kaya huwag na kayo magpalusot. Kaya pansinin po natin, mga kapatid, pag sinabi kasi natin, Trinitarian, naniniwala sila na equal daw. Ito, isang kamalian din to, itong kasinungaling daw to, walang may binanggit sa Biblia na magkapantay sila. And yet, may mababasa ako sa Biblia na hindi sila magkapantay. Basahin po natin, sa Juan 14:28. Ang sabi po ng Biblia, "Ye have heard how I said unto you, I go away and come again unto you. If ye love me, ye would rejoice, because I said, I go unto the Father. For my Father is greater than I." Yan ho, ang kasinungalingan ng mga Trinitarian. Magkapantay raw. Malinaw po, mga kapatid. Malinaw pa sa sikat ng araw sa silangan na yung Ama ay mas lalong dakila kaysa anak. Tapos sasabihin mo magkapantay? Anong klaseng doktrina yan? Biblical po tayo dito, mga kapatid. Hindi puro patutsada lang. Hindi puro, at home po. Biblical po. Basahin natin. Una bis po, kami na anti-Trinity. Nag-explain kami, may talata kami na binabasa. Hindi po kami namimersonal, hindi po kami naninira. Talata po. Kaya yung hamon ko sa inyo, mga Trinitarian kayo, basahin nyo litra por litra na isang Diyos at may 3 persona. Yan ang hanapin nyo. Pag may mahanap kayo, maniniwala ako sa doktrina nyo. Ikutin mo man yung buong Biblia, wala kang mababasang isang Diyos at 3 persona na puro imbento. Naniniwala kayo sa doktrina ng Katoliko. Ito yung mga protestante,
Nag-protest din ito sa Katoliko, hanggang ngayon dala-dala pa rin ang doktrina ng Trinity. Alam naman nila yung doktrina ng Trinity, napakalaking mali yan. Time na bro, time na bro. No, maraming salamat po. Okay. So, dyan natatapos ang rebuttal stage natin. At shoutout muna sa ating nasa live, no? At meron tayong poll dyan. Pwede kayong pumili kung sino yung, sa tingin nyo, dito sa rebuttal stage ay malakas yung presentasyon. So, sa ngayon, meron akong nakuha dito na 91% sa team ng Trinity at 9% sa anti-Trinity. So, dito sa ating final conclusion, pwede kayong mag-click dyan, mga kapatid, sa ating poll, ha. At ito naman ay para lang sa ating mga audience. Ayan. So, shoutout muna sa lahat ng ating nasa live. Sabi ni Baptist Church, magaling mag-explain si Pastor Alexander Santos. Sabi naman ni Sky Blizzard, ano ba ang Hebrew ng salitang ekad? Numerical 1 lang ba? Or pwedeng gamitin Unified 1? Kamote. Ayan. Sabi naman ni Jerry Lumbis, alam na kung sino ka at kilala na asal mo. Yan ang tunay na may Diyos sa buhay mo. At sabi naman ni Marina, Jumong, thanks po, noted, edited po na po, comment ko with qualification. Ayan. Sabi naman ni Dale, dapat hanapin sa New Testament dahil kayong mga Kristiyano ang naniniwala sa, okay, bawal itong mga salita na ito. Sabi naman ni Umbril, tumatawa lang siya. Ayan. At sabi ni Lemuel, I will pray for you, Brother Fernando Camacho. The Lord Jesus Christ will enter His Holy Spirit into your heart and mind and give you His wisdom and knowledge. At sabi ni Marina, okay po, Pastor Wimpitan, as pro-Trinitarian sa pag-explain ng 3 person in one Echad God. This divine person share in one affiliation named Elohim. Mahaba siya. Basahin niyo na lang. Sabi ni Emmy Alfonso, isang Diyos pero di ba niya kayang maging tatlo gayong makapangyarihan niya. Sabi naman ni JC Buenavista, good evening sa lahat ng mga resource speaker. Let the Christian-like discussion be observed herein. Ayan. Shoutout din kay Pastor Anthony. Basta tatayo ako na may Diyos Ama, may Diyos Anak, Diyos Espiritu, at tatlo ito, nagkakaisa ito. Unang Juan 5:7. Godhead ako yan, biblical na biblical. Colossians 2:9 at Romans 1:20. Mahaba yung ano niya. Shoutout din kay Danilo Herrera. Genesis 1:26, plural yun natin. Pero bakit nang lalangin ni Kristo ang sanlibutan ay nag-iisa na lang siya? Ayon sa Isaiah 44 verse 24, dahil ang sabi ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 1:24, si Kristo ang power at wisdom ng Diyos, kaya si Kristo ang siyang gumanap ng paglalang. At sabi naman ni Emmy Alfonso, bitinin kay Bro Camacho, sayang. At sabi ni Noriel, lakas talaga Brother Camacho, ganda ng presentation. At sabi ni Ahmad, nag-aaway ang mga Bible warriors. At okay, so dito tayo sa ating last part, mga kapatid, sa ating final conclusion. Syempre ganun pa din yung ating parang final conclusion rebuttal ito. So mauna pa din ang Trinitarian at same pabalik-balik lang, vice versa. So unahin natin si Pastor Alexander Santos ng Baptist para sa kanyang final conclusion patungkol dito sa Trinity or pro-Trinity. Pastor Alexander, 5 minutes. Your time start now. Okay, ulitin ko lang yung sinabi ko kanina. Isaiah, Old Testament to. Old Testament is a prediction. Prediction to, that was the prediction na nangyari sa New Testament. Ang sabi dito, for Isaiah 9:6, binasa ko na to kanina kasi gusto kong maintindihan nyo na ang wisdom ng God ay ibang klase. Kailangan bigyan natin ng konting connection yung sarili natin kung paano mag-isip ang Diyos at kailangan pasakop tayo sa sinasabi niya. Kasi pag hindi tayo nagpasakop sa Kanya, ang magiging ugali natin at attitude sa pag-aaral ng Bible ay kagaya ng mga oneness na kagaya ng mga sinasabi nila ay puro anong tawag dito? Ayoko na magsalita ng bad, baka matalsik ako ni Russia, no?
Kailangan natin ng wisdom, understanding. For unto us a child is born. Prophecy to ha, prediction. A child is born. May pinanganak na bang bata? Wala pa, di ba? Old Testament. Unto us a son, anak daw, is given. Ibinigay, pero wala pang ibinibigay. Kaya ang daming pinatay ng mga bata noon dahil sa prophecy nito. Hindi nila alam ang fulfillment nito ay sa New Testament. And the government shall be upon his shoulder. And his name, eto na, his name is God, okay? This is God. Shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God. Ang sabi, Son, no? Pero ang tawag daw, the Mighty God. The Everlasting Father. Pwedeng tawagin daw na Father. The Prince of Peace. So sino yun? Diba? Kung iintindihin ninyo ang Bible, sana makita nyo na siya yung anak, siya yung ama, siya ang Prince of Peace. Sino siya? Siya ang God. Siya ang nagsasalita kay Isaiah. Spirit. The Spirit is speaking. Thus says the Lord. Yun ang mga sinasabi noon. Ano ang sabi ng mga Hudyo? When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sin be forgiven thee. Pinatawad niya yung kasalanan. Ano ang sabi ng mga Hudyo? Why that this man does speak blasphemies? Who can forgive sins but God only? Nagpatawad ba ng kasalanan si Muhammad? Si Abraham na sinasabi niyo, nagpatawad ba ng kasalanan? Sino? Si Moses nagpatawad ba ng kasalanan? Sino lang ang nagpatawad ng kasalanan? Hindi ba si Jesus lang? Sino lang ang pwedeng magpatawad ng kasalanan? Hindi ba ang God lang? So, ang God manifested in Jesus, Father, the Holy Ghost, God. It's one God. Kaya yung akusasyon ninyo, eto makinig kayo lahat ha, sa nadidinig ko sa kanila, inaakusan niya kami ng mga Trinitarian, sinasabi daw namin tatlo ang God. Wala kaming sinasabing tatlo ang God. Ang sinasabi namin, ang God is manifested in 3 person. Pinaliwanag ko yan, na yung mga oneness na to, pag namatay sila, yung kaluluwa nila mapupunta sa impyerno, yung katawang lupa nila mapupunta sa lupa, pero ang pangalan nila, si Lyndon pa rin, si Dawood pa rin, si Ali pa rin. Pero kaming mga Trinitarian, ang pangalan ko ay Alex. Pag namatay ako, yung Alex na katawang lupa, sa lupa. Yung Alex na kaluluwa, sa langit ako pupunta. Kasi kasama ko yung Espiritu ng Diyos. Ganon din yung mga kasamahan ko na naniniwala sa Panginoon by the blood. So kayong mga ganyan, sabi ko sa inyo kailan namin sinabi na tatlo ang Diyos? Kailan namin na sinabi na tatlo ang Diyos? Ang pinauunawa namin sa inyo na ang God ay may tatlong katauhan. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit is one true God. Tapos pag binaliko nyo yun, maloloko nyo na yung mga tao. Kaya ito na yung final na sa mga nakikinig dito, katauhan ni Kristo ay pagka-Diyos. Katauhan ng the Father is pagka-Diyos. Katauhan ng Spirit is pagka-Diyos. Ngayon, sino sila? Isang Diyos. One God. Okay? Kagaya ko, by Spirit ako ng God. Pwede ko bang sabihin ako ay God? No, that's different. So, kailangan nating ilagay ang wisdom paano mag-isip ang God. And not only that, ang isipin nyo, bakit nagkatawan tao? Tapos na ba? Kala ko may warning ako, Brad. Wa-warningan kita, Brad. Wala akong warning. Oo nga pala. Okay. nakalimutan ko. Sige, dyan nagtatapos ang final conclusion ng Baptist sa Pro-Trinity. At syempre, dako tayo sa final conclusion din ni Ustad Ali Javier sa Anti-Trinitarian. Ustad ng Islam, 5 minutes bro. Your time start now. Thank you, Brother Rasha. Okay, basahin ko yung aking mga criteria. Siyempre, ang relihiyon na tunay ay siyang relihiyon din ng mga sugo at propeta. Yun din yung relihiyon dapat natin. Okay? Pagtalima sa kalooban ng Diyos. Hindi po maaaring Christianity na derived from the word Christ
nagsimula lamang yung dumating na si Jesus. Hindi rin yung Judaism na nagsimula lamang nung mayroong Juda na anak ni Jacob, kundi yun ay nagsimula pa nung unang panahon, yung pagsuko ay kana. Okay, Allah ang ipinangaral na pangalan ng Diyos ng lahat ng mga propeta. 1636 ng Quran. Maging sa Biblia sa mga Kristiyanong iba, naniniwala sila na Allah ang Diyos. Yung Kristiyano sa Indonesia, sa Malaysia, sa mga Arabo, hindi sulit yung turo ng Pilipino na Trinity actually. Pangatlo, ang Kristiyano around the globe, sari-sari nga ang kanilang turo. Samantalang yung oneness, yung naniniwala na isa ang Diyos, hawig sa turo ng mga propeta ng Diyos. Okay? Pang-apat, nagpapatira pa sa dasal ang mga Muslim na katulad ng mga propeta, kaya Muslim na ang lahat ng propeta sa isang banda, tumalima sila. Pero yung mga lumitaw, yung sumulpot kong tawagin sa pabalbal nating kataga, ay nagbigay na sila ng innovation kung ano-anong pasimula na, kaya iba-iba na. Okay? Panglima, ang mga Trinitarian na Kristiyano ay syempre hindi nagkakaisa sa mga oneness na Kristiyano. So sino sa kanila ang paniwalaan natin? Halimbawa may atheista na gustong sumunod sa relihiyon, alin ang sundin niya, yung Kristiyanong Trinitarian o yung Kristiyanong oneness? Okay. Para maging malinaw, mayroong Quran para maglinaw sa atin na yung oneness talaga sundin, pero hindi yung katulad ng iba sa inyo, yung katagang inyo. Kasi yung ilan nagsabing Ama yung Diyos, yung ilan naman nagsabi si Jesus ay Panginoon. Iba yung Diyos, iba yung Panginoon. Bagay na nalito po kayo dyan. Dahil ang Panginoon at Diyos, isa lamang po yun. Okay? Pang-anim na criteria, hindi marapat ang Trinity o Trinidad dahil hindi yan itinuro ng mga propeta at binalaan tayo ng Diyos sa 4:171 ng Quran. Dahil kung yan ang turo, dapat mga propeta ang nagbigay ng aral. Sana. Okay. Pang-pitong criteria, si Jesus mismo ay nagturo na iisa yung Diyos. Kahit sa Biblia ninyo, kung kailan nyo literon ang mga versikulo, sana si Jesus ang nagsabi, ako yung anak ng Diyos, mayroon akong tatay, may kasama kaming Espiritu Santo, yung tatlo na yan, isa lamang ako yun. Sana sinabi niya. Kasi ang sabi niya dyan, tao ako, yun ang malinaw. Hindi rin niya sinabi kung ano yung narinig niya, kumbaga sa 12:49 ng John, hindi ako nagsalita, maliban kung ano narinig ko sa tatay ko. Kumbaga, di ba? Kaya malinaw, hindi si Brother Fernando, ay congratulations kay Brother Fernando. Okay. Number 8, ang ama ng pananampalataya na si Abraham ay Muslim po, nilinaw sa Quran 3:67. Pero sa Biblia, kahit balok-baloktutin, walang nasabi na siya ay Kristiyano. Particular, hindi naman sinabing kung anong sikta niya. Kaya malabo po yung instant Trinity dito. Okay, pang-siyam, ipinanaog ang Quran para linawin sa atin yung pagkakawindangan na 1400 years ago. Katulad din pagkakawindangan ng mga tao ng unang panahon. Sa chapter 2 ng Quran, 213. Napakalinaw po ang mga verses sa turo ng Islam. Kaya around the globe na Muslim, pang-sampo na criteria, thank you. Around the globe na kamusliman, nagkakaisa sa turo na isa ang Diyos, hawig propeta. Ito yung maganda rito, kaya kinukonsidera napakaraming tao na yumayakap sa Islam sa kabila ng paninira nung iba pa. Bagamat naninira rin yung mga Muslim daw sa turo ng Kristiyano, pero in contrast sa mga paninira bawat isa, vice versa, ang dami pong yumayakap sa Islam. Pero wala naman yumayakap sa Christianity. Mayroon din daw, hindi natin alam kung totoo. So yung ating tindigan, kumuha tayo ng calculator para timbangin kung alin ang tama at siyempre ang Diyos ang siyang maitataas at ipinabalik natin ng kapayapaan sa lahat ng sugo at sa lahat din ng mga tumatak sa matuwid na landas. Assalamualaikum sa lahat ng kamusliman. Magandang sandali, magandang gabi, maganda kayong lahat sa mga ating kababayan Kristiyano. Sa grupo na ito, thank you, Brother Rasha. Okay, so dito tayo sa final conclusion din ng Catholic Boy Letra. 5 minutes, bro. Alright, so sana walang babatim ha. Ginusto nyo to no? So,
dito napatunayan ko na ang Diyos ng mga anti-Trinity ay sa demonyo. Bakit? Nakasulat eh. Yung mga Judaism, itinakwil si Jesus Christ. Anong sabi ng mga Judaismo? Sabi nila, Juan 5:18, nakikipantay ka sa Diyos. Pinagbintangan si Kristo, makikipantay ka sa Diyos. Anong sabi ni Kristo? John 10:30, ako at ang Ama ay iisa, hindi kami dalawa. No? Anong sabi ni Apostol Pablo, Filipos 2:6? Siya ay kapantay ng Diyos. So si San Pablo, pati si Apostol Pedro, Matthew 16:16, yung salita nila galing mismo direct God the Father, sabi ni Jesus Christ dun kay Pedro. Ikaw ang anak ng Diyos. Yung daldal nyo galing sa mga Judaismo, ano sila? Ang inyong ama ay sa dyablo. Sabi, ang linaw, letra po letra. Isa sa demonyo talaga. Kasi yung kinikilala nyong ama, walang anak. Ang anak kayo. Kayo yung anak, marami. Pero hindi nyo kapantay ng demonyo. Under kayo ng demonyo. Nagpa-under kayo. Sakop kayo sa sinagoga ni Satanas. Apokalipsis 2:9, Apokalipsis 3:9. Let's po letra, mapunta kayong impyerno. Pahayag 20 Jes. No? Hindi nyo natutulan. Ako hindi ko kaya gumamit ng ano eh. Natutulan nyo ba yung ginamit kong termo 3 doon sa 1 John 5:3 doon sa sulat mismo ng Apostol Juan? Na-derive sa Latin word na Tres Unitas. Doon nga galing yung Trinitas na na-derive sa na Trinity. Hindi Trinity yung ginamit ni Tertullian. Si Tertullian gumamit lang. Kasi nga ginagamit niya yung Bible. Hindi niyo ba alam 1 Timothy 3:16 ang salita ng Diyos, ang aklat ng Panginoon ay magagamit sa doktrina? Puro nananaginip ng mga iyon nga yung doktrina ng Diablo. Si Jesus Christ nakikipantay sa Ama. Iyon nga yung doktrinang binabanggit nyo kasi yung Diyos nyo kaya nyong ilarawan. Si yung demonyo kaya kong bilangin eh. Si Lucifer isa. O si Beelzebul dalawa. O dalawa na. Yung Trinity, 3 isa. Walang ganyan. Yan nga yung sabi ng mga apostol na walang gaya mo. Sabi nila Propeta David, Propeta Solomon, walang gaya mo. Dito sa lupa, wala kang katulad, wala kang kagaya. Ecclesiastes 43:31, hindi ka kayang ilarawan ng sapat ng tao kasi yung Diyos, under niya yung tao. Ikaw ba, ilarawan mo ba yung tatay mo? Kaya mo, nung bata ka, kaya mong ilarawan yung tatay mo? Hindi. Pero yung tatay mo, kaya kang ilarawan. Ganon yung ginagawa nyo. Under nyo yung Diyos nyo. So, yung Diyos nyo sa pagano, binibilang nyo. Sabi nga Ecclesiastes 43:31, hindi nga kayang ilarawan ng tao yun, tapos bibilangin. Yung Diyos nyo eh. Si Satanas nga kaya kong bilangin eh. Baliin ko pa yung sungay niyan eh. Di ba? Yan na maghuhulog sa inyo sa impyerno. Wala kayong magagawa dito. Yung Contra Trinity, dito sa Biblia, letra po letra, showdown, doktrina ng demonyo na si Jesus Christ ay nakikipantay lang, nagkiklaim lang, nakapantay niya ang Ama. Sabi ni Pablo, kapantay siya ng Diyos, hindi nakikipantay, kundi kapantay, letra po letra, Filipos 2:6. Yan ang hirap sa inyo pag nasasaktan kayo. Huwag kayong babati, hindi ako babati sa inyo, ilang minuto na lang. So dito, na showdown dito, na yung mga ano dito ay sa pagano. Maraming Diyos nyo kapareha sa pagano eh. 'Di ba? O nabibilang. O yung si Jesus nga may anak eh. O nanganganak. O nanganganak yung Diyos nyo nung iba. Yung ibang anti-Trinity nanganganak yung Diyos eh. 'Di ba? Hinalintulad pa sa seahorse, pambihira. Kamote talaga. Mahilig kasi kayo mag-imbento. Nananaginip kayo ng gising eh. Yung Diyos ba namin nanganak? Hindi ko eternal, ko equal nga eh. Kaya nga walang ang God the Father kung walang God the Son sa eternity. Sinong tatawag na Father sa Father kung walang Son? Iyon yung Diablo. No? Father siya, kahit wala siyang kapantay na Son, Father siya, kasi kayo yung mga anak ng mga kasinungalingan, ng mga sa demonyo. No? Nagmalaki pa yung isa, galing daw siya sa Trinity. Tama-tama. Sabi ni Pablo, no? Joshua 1:16-18.
Galing po sa amin, yung nagtuturo ng ibang Kristo, Time, mga time, time na, bro. antikristo. Time Kayo na, bro. yun eh. Time na, bro. Time na, bro. Ano magagawa dito? Time na, bro. No, Time na. talon-talon. Time na, boy letra. Time na. Okay, so... Okay na, bugbog na. Oh, time na. Hindi, Bugbog hindi. na, oh. Okay. Wait Go lang, ahead. bro. Sige, so final conclusion natin sa anti-Trinity naman sa side ni Pastor Pipito ng Zion Church or ano ba yan? Pastor Pipito, final conclusion, bro. Your time start now. Okay. So, magandang gabi sa lahat at sa lahat ng nakikinig sa live. Mag-isip po tayo mga kapatid. Mag-isip tayo. Una, wala pong naitayong biblical na foundation ang Trinity maliban sa imbintong salin sa nag-iisang salin na ginamit ni Camacho. So, makita natin na imbento talaga yung pagsalin na may salitang Trinity. Bakit walang Trinity? Kasi nga ang nag-iisang Diyos ang ginamit He, His personal pronoun. So kung matino ang pag-iisip mo dito sa 1 Timoteo 2:5, kapag matino yung may tinatawag nating science of correct thinking. Kapag may science of correct thinking ka, sa 1 Timoteo 2:5, ay ang nag-iisang Diyos dito, hindi po kasama ang Panginoong Hesus. Na hindi po ako anti-anak. Ulitin ko lang Hindi po ako anti-anak, anti-espiritu. Kasi ang sinabi sa Biblia, Mateo 20:28, Mateo, yung baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Tama po yon. Kaya itong mga nag-iimbento, nag-twist. Ang sinabi sa Biblia, in the name of the Father and of the Son. Ang sinabi naman sa mga nag-iimbento, Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Saan nyo naman kinuha ang talata na yan? So sabi sa Revelation, ang nagdagdag ng mga salita ng Diyos, dagdagan ang kanyang curse. Kaya itong mga naghahatol, sila ang tatanggap sa hatol. Mantakin mo, ang sinabi sa Biblia, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ang sinabi, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Saan nyo nakuha yan? O, di ba? So, dito mga kapatid, malinaw. Napakalinaw na kapag nagdagdag ka sa mga salita ng Diyos, wala ka sa katotohanan. Kasi napakalinaw ang Biblia nga, there is no beside Him. Wala siyang kasama. Ang sinabing Diyos, He, kasi ito mga kapatid science of correct thinking kapag may unawa ka. Pag sinabing 3 person in one God, walang matinong pag-iisip yan. Bakit? Kasi ang Biblia, He created them. Ang He dito, tumutukoy sa nag-isang Diyos ang Ama. Wala kang kahit isang propeta galing sa Old Testament hanggang New Testament, pati ang ating Panginoong Jesucristo, ang kinikilala niya, nag-iisang Diyos ang Ama. Ang mga disipulo niya, yung 12 disciple, walang itinuturong Trinity. Ito, hindi naunawaan ni kaibigan Boy Litra. Ang 1 Juan 5:7, Trinitas daw. Bagamat may 3 dito, inuunawa niya, ito na ang doctrine of Trinity. Yung witness dito mga kapatid, nag-witness sila na si Kristo ay anak ng Diyos na dinadaig niya ang sanlibutan, hindi naunawaan. Kaya in conclusion, walang naitindig biblical malibang sa pag-imbinto, natindig nila sa imbinto. Maliban sa imbinto, ang Trinity walang natindig na biblical foundation.
biblically, baliban na lang doon sa huwad na salin na nag-iisang salin na nilagyan talaga ng Trinity. Kaya challenge ko sa lahat nandito, aral-aral tayo mga kapatid. Wala pong doktrina ang Biblia ng Trinity. 3 person in one God. Wala po. Zero. Wala po mga kapatid. Purihin ang nag-iisang Diyos, ang nag-iisang Panginoong Hesukristo, at ang banal na Espiritu Santo na siyang gumagabay sa lahat ng mga anak niya. Purihin siya sa gabing ito. At ibigay ko sa kanya ang pag-una. Salamat sa platform, kapatid Okay. na Rasya. So 5 minutes Kahit- din. Okay na, bro. Okay, kahit Mamaya, bro, magpasalamat ka, bro, ha? Meron naman Okay. kayong time na magpasalamat. Ayan. sige So, po. 5 minutes So, tayo. kahit Okay na yan, bro. Okay na. Susunod na lang mamaya magsalita ka. So, final conclusion din ng Born Again, Pastor Wimpitan, Pro Trinity. Your time start now. Pastor Wimpit, go. Okay, no, talagang ang masasabi ko, hindi nyo alam ano ibig sabihin ng persona, kaya mga Diyos ng anti-Trinitarian, walang isip, walang puso, walang damdamin, robot. Ang mga Trinitarians na pro, ang Diyos nila ay may persona, may isip, may damdamin, at may puso, at may emotion, isip. Sabi ng isang kapatid ni Brother Lincoln, the Father is greater than I am. Pinagpuputulin talata. Oo, tama, sa pagkatao. Pero tanong anong sabi ni Jesus? I will go back to my Father, my God, and to your God. Kung tao lang si Jesus, hindi si Diyos, paano siya makabalik sa langit? Ikaw, Brother Lincoln, kaya bumalik sa langit tulad ginawa ni Jesus, kaya may claim na hindi ka na mamamatay, mabubuhay ka ulit, babalik ka sa langit. O yung isa naman, si Brother Pipito, sasabi hindi daw siya against kay Jesus at Holy Spirit. Against kay. Alam mo, sabi 1 John chapter 2, verse 22 to 33, lahat na mag-deny kay Jesus Christ ay dinideny ang Ama. John 3:36, lahat na dinideny sa anak, dinideny ang Ama, at ang sumpa ng Ama ay sumasa inyo, kaya ikaw sinusumpa ka. Ikaw ang sinusumpa, hindi kami. Naku po. Alam mo, pati persona hindi alam. Sa Biblia, wala per letter na persona, pero ang Diyos nag-iisip from personality, kaya nilikha tayo ng Diyos, may sarili tayong isip, damdamin, mind, will, and emotion. Kaya doon nga tayo galing, wagis ka na tayo ng Diyos O, kaya ang Diyos yung walang utak, walang damdamin, walang mind, robot. O, di ba? Ito pa, hindi na nagturo ang isang propeta, kahit sa propeta sa Trinity, sinabi ko na nga kanina Si John the Beloved, Revelation 38, the Lamb was slain in the foundation of the world. Oh, pati Trinity nagturo yan. Holy Spirit nagturo yan. Si John, sa Revelation, dinala ng Holy Spirit sa langit. Sa langit, sinamba Father, Son, and Holy Spirit, sinamba. Oh. Ito pa, si Moses, nagturo pinakaunang Trinity, Genesis 3:15. Oh, the crucifixion of Jesus Christ. Oh, tinuro niya. Ito pa, Jesus nagturo ng Trinitarian doctrine, John chapter 3, verse 10 to 11. You are, sabi na kay Nicodemus, you are from below and we are from above. Oh, we are. Oh, yung Trinitarian doctrine, hindi tatlong Diyos, iisang Diyos lang. Pero sabi sa Bible, sabi ni Jesus Christ, dapat i-acknowledge mo ang Ama ay Diyos, si Jesus ay Diyos, ang Holy Spirit ay Diyos. Itong tatlong Diyos ito, iisa lang. Kasi yan nga ang misteryo ng Biblia na hindi naman paliwalag Wala nang explanation ng Biblia dyan. Kaya nga ang Diyos ay Diyos, kaya ang talino niya, mas mataas sa atin, Diyos yan Kung questionin mo Diyos, sino ka ba Diyos? Sino ka? Kaya mong questionin? Kaya kayo mga anti-Trinitarian, kayo mag-aral-aral. O, sabi mo naman yung isa, Brother Pipito, yung sa translation. Sorry, Brother Pipito, scholar ako ng Greek. Tama lang sinabi Brother Fernando. Ako, kung natapos sana ng Hebrew, natapos ko, pero balak kong tapusin siguro in the future, no? Ang mga scholars ng Greek New Testament, halimbawa, based sa context, interpretation, based sa Greek, pwede nilagyan ng context translation yun. Halimbawa, yung as, meron mang context sa Bible, sa New Testament, ang Father, Son, and Holy Spirit. O, ilan yun? 1, 2, 3. Di ba tatlo yun? 3, Trinity. O, di Father, Son, and Holy Spirit. Alam mo, aral-aral lang. Kasi kayo, hindi kayo nag-aaral Ang ginagawa nyo, kung ano sinabi ng tao, susundin nyo. Sinabi niya, ay, tama. Mali pala sa Biblia. O. Alam mo, no, mayroon isang Kristiyano, no, nag-aaral siya Nagpipreach siya sa LRT yata, MRT, hindi ko ba alala yun. Tapos nung una sabi ko tama. Nung huli patay, sabi ko parang mali na to Yari tayo, mali-mali na pinipreach niya. Patay na naman, hindi na nakinig. Alam mo, ang daming ganong Kristiyano, no, nasa taba, nalilihis. Kasi hindi nag-aaral.
Kaya nga alam mo, kaya kayo mga anti-Trinitarian kayo, alam mo, sabihin, the Father is greater than I. Tandaan natin sa Bible, may dalawang katutubo si Jesus, 100% God, 100% human. Minsan ginagamit yung pagkatao niya, minsan ginagamit yung pagka-Diyos niya. Kaya nga nagugutom napapagod Oh, alam mo si Jesus Christ, hindi niya inabusong pagka-Diyos sa katawang tao. Pwede nang gawin yun hindi niya inabuso. Kahit sa katawang tao niya, kaya niya mag-omnipresent omnipotent O isang beses, kasama yung mga disciples niya, umalis siya sa bangka, sabi, mauna muna kayo. Nagulat sila, sino yun? Si Jesus pala yun, omnipresence, nandun pala. Nag-appear doon, naglalakas sa tubig. Si Jesus Christ, hindi lang tao, Diyos sa katawang tao. Meron bang taong pwedeng magpatawad ng kasalanan lang? Meron bang taong pwedeng umakit ng langit ang witness mga disciples? Naku po. Alam mo, ito ba sabi ko sa seminary, sinulat ko isang paper na to, kinote ko sa baba. Those who like to understand, those who force to understand the Trinity will masisira ulo. But those who deny the Trinity will go to will go to hell. Yun yung kinukote ko sa Yun lang. Okay, so dako tayo sa final conclusion din na ni Dawood ng Islam. 5 minutes para sa anti-Trinity, bro. Okay, clear na ba ako, Bro Rasha? Yan, okay, bro. Teka lang, bro. Nag-grounded yung audio mo, bro. Paki-fix mo na. Meron pa din, bro. Yan, okay na? Yan. Teka. Tumutunog pa din, bro. Yan, bro. Wala na. Yan, Okay. Yan. 5 So, minutes, bro. Okay, start naman. Okay, bismillahirrahmanirrahim. No? So, para sa mga manonood dyan, kung napapansin nyo, ang mga paliwanag ng mga pro-Trinity ay nagkasalungatan, no? Doon pa lang, sa kanilang paliwanag, ay kaduda-duda na. Yung katotohanan o totoo ba yung Trinity? Tuwali sa akin talagang hindi ako nagdududa. Talagang ito'y mali na katuruan, no? No? Sapagkat ayon na rin sa kanilang mga bibig, no? Kanila kay Bro Fernando, kay Boy Litra, kay Wimpitan, no? Kay sino pa yung isa? Na ang word Trinity andun sa Biblia. Pero nung kanilang mga binasa, yung mga talata, doon sa Genesis, sabi ni Bro Camacho kanina, doon sa Genesis 1:26, ay lantaran daw, andun yung Trinity. Wala pong Trinity doon. Ha? Bakit po? Let us make man in our image. Walang Trinity na babasa dyan, Bro Camacho. No? Kailan po ba nagsimula ang word na Trinity? Tingnan natin, Ito dito sa history of Trinity, ayon dito, the word Trinity appears nowhere in the Bible. Ano daw? Nowhere in the Bible. The concept was finalized at the First Council of Nicaea in 325 CE after years of debate. Napakalinaw po ang sabi niya kanina, saan po daw nagmula yung meaning na binigay ko kanina na ang Trinity ay tatluhan? Doon pa lang sa simpleng salita, hindi niya naintindihan kung ano ang Trinity. Ang Trinity or Trinitas, ang kahulugan niyan ay tatlo. Kaya nga, hango doon sa tinatawag na 3 person in one God. Dahil doon sa pinagkukunan na Trinity, ang ibig sabihin ng Trinity, ang ibig sabihin ay tatlo po yan talaga. Ang kahulugan yan ay tatlo. Kaya nga, mayroon kayong argument na sinasabi na the Trinity or meaning one God and 3 person. Saan kinuha yung 3 person? Doon sa word na Trinity. Kaya, doon pa lang sa salita, hindi mo na naintindihan. Ito naman si Bro Wimpy, ang sabi niya kanya, 3 Diyos ngunit isa, saan lupalok ng Biblia o kasulatan mo nakuha yan, Brother Wimpitan? Gumising ka na sa katotohanan. Ang Biblia mo mismo, even the Quran, ay nagtuturo ng malinaw na katuruan, surah,
112, 1 to 4. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Napakalinaw po yan. Wala nang pagtatalo-talo dyan. Kaya yung Trinity, kaya yung Trinity, gaya ng sinasabi ko kanina, inagmula lang yan doon sa, nung 325 CE, sabi ni Boy Litra, sa demonyo ang hindi naniniwala sa Trinity. No. Ang naniniwala sa Trinity, ayun yung mga demonyo. Bakit? Tingnan mo, ang wala sa Biblia, nilagay nila sa Biblia. Yung Trinity, sabi nila, andun sa Biblia. Wala namang Trinity talaga sa Biblia eh. Walang three person in one God sa Biblia na mababasa natin. Bagkus ang lahat ng mga nangaral na isinubok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagturo lamang ng iisang Diyos, at ang iisang Diyos na ito ang siyang gumagabay sa ating lahat. No? No. Kaya nga ang linaw nga dito sa inyong sa Isaiah 46:9 to 10 na ang Diyos dito inyong alalahanin ang mga dating bagay na una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba liban sa akin. Ano daw? Tapos sabihin nyo, si Kristo ay kasama sa pagiging Diyos. Nako, tinutulan nyo mismo yung Biblia nyo, Boy Litra, Kamatsu, Wimpitan. Hindi ako yung kalaban ninyo dito, mismo ang Biblia ninyo. I-resolve nyo to, Boy Litra. Bro Kamatsu and Wimpitan. Tutulan nyo yung sinasabi ng Biblia ninyo. Patunayan ito sa Biblia. Bagkus sinabi mismo ng mga mangangaral, no? Lahat ng mga propeta. Okay, maraming salamat po. Edit ko muna si Bro Lindon muna. Dako tayo sa final conclusion ni talaga tayo, wait lang ha. Ayan. So, dako tayo sa final conclusion ni Fernando Camacho ng Pro Trinity. 5 minutes, bro. Your time start now. Okay. So babalikan ko mga kapatid yung sinasabi ng ating kaibigang Dawood na yung word na Trinity ay na-conceptualize lang nung binanggit niyang date. Hindi namin tinututulan yung mga kapatid. Kasi kaya yan nabuo, galing po yan sa concept na mayroong tatlong persona na nagkakaisa na tinatawag na Echad na Diyos. Doon po yung galing ang tawag dyan, construe. Isa po yung term of convenience o short phrase. Ngayon, doon sa nagmamarunong, na ito raw maling translation. Ang nagsabi pa ng maling translation, yung wala man lang na i-translate na Biblia, mas marunong pa sa mga nag-translate at doon sa mga sinabi nating mga reference. Tandaan natin, ito ay isang paraphrasing Bible. So, maraming uri ng pagta-translate. May tinatawag na dynamic equivalence, formula equivalence, may optical equivalence. Lahat ng yan mayroong purpose. Ang liwanag na ipinapakita ng dynamic equivalence ay upang madali nating maunawaan ang sinasabi ng Biblia. Kaya tama lang na sabihin, God let us, Father, Son, and Holy Spirit. At doon sa Revelation na mabanggit na Trinity. Tama lang yon para mas madali nating maintindihan. Ngayon, puntahan natin itong Islam, mga kapatid, Tandaan na natin mga kapatid, kung pamimiliin lang ako ng pananampalataya between Christian and Islam, hindi ako magi-Islam eh. Bakit? Kasi sa Islam, si Allah Diyos-Diyosan lang. Diyos-Diyosan lang. At dito pa kay Umda al-Akam, volume 3, hadith 9, number 460, sabi nga rito, Allah was Satan in the form of an angel. Dito ba ako sasampalatayang Diyos? Allah was Satan in the form of angel? Hindi ako aanib diyan. Samantalang yung pinaniniwalaan namin sa Trinity, during Old and New Testament,
no? Especially dito na rin sa Didache, no? Na sinulat 65 to 120 AD. Andyan na yung paniniwala na mayroong tatlong Diyos, mayroong isang Diyos na mayroong tatlong persona, ano? So kinukure ko mayroong isang Diyos na mayroong tatlong persona ayon dito sa Didache. Ano? Yan. At mahirap matutunan ito. Ano? At isa pa mga kapatid, ano? Dito sa kanilang sinasampalatayanan pa, ano? Yung ala, yan ay mungad talaga eh. Ano? At ipinakikita sa atin na yang mungad ho na yan, ha? Hindi dapat sampalatayanan kasi nga yan ay si Satan din. Kasi nga Diyos-Diyosan yan mga kapatid eh. At dito pa, sa book 76, to make the heart tender, Rekak, no, Sahih al-Bukhari. Sabi rito, you will meet Allah barefooted, naked, walking on feet, and uncircumcised. Biruin mo, ito yung Diyos nila. Ano, samantala ang Diyos ng Biblia napakalinis. Ano? Yan. So mahirap sumampalataya sa hindi tunay na Diyos. At dito pa nga sa kanilang sa Sahih, dito sa sunad.com, yung daw kamay ni Allah, parehong kanan. So lalabas dito hindi normal. Hindi normal ang Diyos ng Islam. Kaya hindi ako mapapaanib dito. Dito na ako sa paniniwala ng Christian. Magkakaiba man kami ng interpretasyon sa Biblia, pero iisa ang aming tinatarget na dapat panghawakan. Yan ang tunay na Diyos na tinuturo ng banal na kasulatan. Dangan nga lamang yung mga nasa panig ng negative side, nasa maling katuruan. Kaya nga nandito ang mga pro upang magturo ng tunay na aral, ng tunay na katotohanan, na kahit anong pagre-reject ninyo, hindi ninyo matututulan ang banal na kasulatan. Mababasa natin verbatim mula sa mga paraphrasing na ang layunin ay ituwid tayo sa atin pong pananampalataya. At yung sinasabi ni Dawood sa 46, 9 and 10 ng Isaiah, hindi namin tinututulan yun, totoo yun. Bakit pinutol mo sa 10, ba't hindi mo tinuloy ang 11? Sapagkat wala naman talagang ibang Diyos na nagsugo kay Cyrus, malibang ang Diyos na binabanggit dyan. Yan ang tamang unawa niyan. Kaya hindi yan nakakagiba sa paniniwala ng Trinity. In fact, pag binasa mo ang 48, 12, 13, 16, nandyan na ang Trinity. Nandyan na. At nagpatuloy yan hanggang sa bagong tipan. Bautismo niyo sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Hanggang sa aklat ng Apokalipsis, 3 lamang ang binabanggit. At ang 3 persona ito ay nagkakasa na sila. Okay, salamat po. Okay, so dyan natatapos din final conclusion ng Seventh-day Adventist. At last part tayo kay Brother Lindon naman sa Anti-Trinity. Pastor Lindon ng Church of Christ, 33 AD. Your time start now, bro. Uminom ka muna, Brother Fernando. Tubig, please. Pwede ako ba ako umpisa? Pwede na siya? Ikaw na yung last, bro. Sige, so 5 minutes. Wait lang, bro. so- Wait lang, bro. I-reset ko muna, ha. Ayan, so proceed, bro. Dinig na po ba ako? Sige, no? So once again, sa wakas po ay mababanatan ko na rin, no? Ang kasinungalingan. Ito, masasabi kong sinungaling, ha? Mga kapatid, ilalantad ko ang kasinungalingan ngayon ng Trinity sa pamamagitan ng talata sa Biblia. So ngayong gabi, as a conclusion, patutunayan ko na ang mga naniwala sa Trinity ay sa demonyo. Talata ko yan, letra por letra, Biblia ngayon yung babasahin ko. Bago yan, ito muna yung rebut. Ang sabi ng Kamatso kanina, kamakailan lang, idinidiin niya na tama raw yung amplified yan na nabasa sa salitang Trinity. Mali ngayon. Yung pinagbabasihan dito, yung original, sabi ko, walang original na salitang Trinity. 1965 lang yung lumitaw yun. Na nilagyan ng Trinity yung amplified mo. Kaya huwag mo lang ipaglandakan yung amplified mo. Mali yun.
At saka kanina, narinig ko kanina kay Boy Letra, ha? Sabi niya raw na may binanggit siya kasi kanina nasa ano raw, nasa demonyo raw yung naniniwala, yung hindi naniniwala ng Trinity. Ngayon balik pa rin ko. Wala siyang basihan. Ako may basihan ako. Talata sa Biblia. At saka kanina si Wimpy yan, yung kanina. May binanggit kanina yung si Wimpy na hindi niya raw maipaliwanag yung Trinity. Oh? Napakatanga yan na hindi mo maipaliwanag. Oh. Sasabihin mo, totoo yan, tapos wala kang maipaliwanag. Bro, Dahil mystery raw. Bro Lindon, Dapat maipaliwanag ka. time stop po na, bro. Sabihin mo mystery, dahilan mo lang mystery. Bro, yung Yan ay word kasinungalingan. natin, bro, yung Tingnan nyo kanina. mga kapatid, na Bro, vulgar Lindon. po ang kasinungalingan. Bro Lindon, At paki-refrain saka yung kanina kay Boy salita, Letra, bro, ito may binanggit siya kasi kanina na na magkapantay raw ang anak at saka yung ama, si Jesucristo. Ngayon, Boy Letra, makinig ka ha. Anuhin ko yung ibubulgar kong kasinungalingan mo. Walang may binanggit sa Biblia na magkapantay si Kristo at ang ama. Ito po ang binanggit sa Biblia. Pilipos 2:6. Na siya bagaman nasa anyong Diyos ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangan ang pagkapantay niya sa Diyos. Inamin nga mismo ng apostol ni Kristo na hindi nga siya magkapantay sa Diyos. Tapos gawin mo pa sinungaling si Kristo? Hindi naman sinabi dito, bagaman magkapantay siya sa Diyos, ngunit hindi siya magkapantay sa Diyos, hindi niya inari na magkapantay. Walang may binanggit na magkapantay. Ay mismo inamin niya nga na hindi siya magkapantay. Yan o, kasinungalingan po yan, mga kapatid. Yan, nalantad kayo yung kasinungalingan nyo. O, ako po, hindi po ako oneness, hindi po ako Trinitarian. O, ako, biblical po yung paniniwala ko. O, dapat maging biblical tayo. O. So, at saka ganito mga kapatid, ngayon ilalantad ko na ang paniniwala ng Trinity ayon sa Biblia, talata po ito, nasa demonyo. Demonyong klaseng pananampalataya yan. Talata po, babasahin ko sa Biblia. Kasi ang paniniwala ng Trinity, nag-iisang Diyos. Nag-iisang Diyos, nag-unite. Ito po basahin ko. Santiago 2:19. Take note Santiago 2:19. Ito po ang sabi ng Biblia. Ikaw ay sumampalataya na ang Diyos ay iisa. Panampalataya po ng Trinitarian to. Mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man ay nagsisampalataya at nasisipag panginig. Yan po, napakalinaw po na yung pananampalatayang Trinitarian na yan ay nasa demonyo. Kasi sabi ng Biblia, ang mga demonyo man ay nananampalataya na ang Diyos ay iisa. Ngayon, sino ngayon yung pananampalataya na nasa demonyo, Boy Letra? Wala kang basihan, puro daldal ka lang. Wala kang may binanggit na talata. Ako, may talata ako. Letra por letra. Na ang mga demonyo man ay nagsisampalataya na ang Diyos ay iisa. Na pinagbabanggit mo na unite, na pinagdadaldal yung mga Trinitarian kayo. So ngayon mga kapatid, kung pansinin po natin, malinaw na po na walang magagawa to. Kahit manglupay-pay man tong doktrina na Trinitarian to, mula noon hanggang ngayon, hindi pa rin makakalusot sa amin ang doktrina ng Trinitarian na yan. Time, bro. Yan ay doktrina ng Santissima Trinidad. Hindi pa rin yan uubra sa amin Time na, hanggang bro. ngayon. Time na, bro. Time na, bro. Bro, Okay. Time na, bro, Lindon, time na. Wag na kayong bro, mag-side comment, So, para maganda tayo. Bro Lindon, time na, bro Lindon, Bro Lindon, kaya minute kita, bro, kasi time na, bro, Bro Lindon. Tubig na malamig. Bro Lindon, nagsasalita ka, bro Lindon. Time na, bro. Bro Lindon. Bro Lindon, time na, bro. Bro Lindon, naditinig ba ako?
Or Yes, yes, yes. salamat. Bro Lindon, nagsasalita ka Bro Lindon ha, pero pinot kita kasi uminom ka ng tubig, Brother Rasha. Hindi na ako nagsasalita si Lindon. Bro Lindon, Sandali po, Badrasya. time na Bro Lindon. Oh, time na bro, kanina pa bro. Time na. Salamat bro ha. Diyan nagtatapos ang 4 versus 4 ito dahil absent yung dalawa natin sa Trinity versus Anti-Trinity. 4x4. Trinity versus Anti-Trinity.